Ugh, dead spot. If only you could switch in an instant. Oh, wait. What? eSIM is that easy? For fur. For real kasi! Backed up by nationwide coverage. So, yeah, nobody knows what Gen Zs want, but we can keep up with real connection and real fast data. Live for real with Smart 5G plus nationwide LTE, Powerwall, Magic Data, and eSIM. You guys pretty much know what we need. Live more today. This fairy tale ended with a poisoned apple, and my tale began. A princess in a tower is just a bird in a cage. Curse it! Take my vengeance! Protect your queen! Kneel before your queen. It won't take long, I promise. Nakilala niyo na pala ang transferee natin. Class, meet your new classmate, Felicissimo. Moy na lang po. Lisa, guide mo muna si Moy ha as he adjusts to our school. Thank you, Iha. Okay, everyone, bring out your social studies textbooks. Nag-ML ka? Pero kaka-start ko pa lang eh. Noob pa ako, tsaka newbie rin dito. Sus, school ML. Ako bahala sa'yo. Dali lang to. Road to Mythic agad tayo. Pakinggan mo lang ako. Rule number 1, let your personality show. Pakita mo kung sino ka, be. Perfect na perfect. Rule number 2, find a good school-life balance. Study hard, play hard. Yes! Ang galing! Nice one! Rule number 3. Basic lang galawan dito. Basta alam mo, Prayo. Magpataba para lumakas. More kain, more energy. Rule number 4. Pag may humamon, game on! Huwag matakot sa clash. Kita ka namin sa map. Auto rest back. O, diba?
Basic, easy lang mag-rank up. Basta sama-sama. Thanks, Lodi. Ano? Laro? G! Guys, next week na yung tournament. Game tayo, ah. Sige, basta ako ang tangka. Gold din MM ako ah. Expelin na ako. Kaso, Nag-last day na nga pala si Kyle. okay guys, please welcome Mimi, our new teammate. Hi, Mimi. Good to have you, Mimi. Hello. Please take the empty desk. Thank you. Hi, welcome sa department. Thank you. Baka gusto mong sumali sa team namin. Meron kaming ML tournament. Hindi ako nag-games eh, sorry. Turuan kita. Gusto mo? Dali lang naman. Tsaka parang team bonding na rin tayo. Pwede naman, pero hindi ako nag-games as in zero knowledge talaga. G lang. Magkukore ako, bubuhatin kita. What? Five seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them! Oh, Mimi, dito ka lang sa tabi ko, ha? Def lang. GG, bawi na lang next Sayang. time. Nice game, guys. Later na ako. Focus lang yan, Mimi. You're making progress naman, eh. Basta, focus ka lang sa atin. See ya. Sa atin? May kami na ba? Mimi, sa tournament, dapat masanay tayo gamitin yung in-game chat. Ha? Okay. Okay. Hoy! Mimi, yung turtle! Sorry. Let's go. Uy, nice presentation kanina. Oo nga, nice one. Siyempre, para tapos Grabe. agad. Hello. Uy, Mimi, may new skin yung Esme, oh. Fit ng fit niya. Try mo kaya? Pwede naman. Sinong cute? Uy, sinong cute? Yung skin. Ay, skin. Puno. Pero cute nga. Alright, do you think matidefend ng Team Finance ang title nila this year? Pero grabe rin ang kalaban nila this year. Malupit ang marketing. Ito na ang team nila. 1, 2, 3, 4. Where's your fifth member? Kailangan, ayan na siya! Marketing! Very old and Verona! Getting serious. Bro. Uy, ingat. GG kanina. Thanks sa pag-join sa squad namin. Anytime. So, saan ka na niyan? Sa bahay. Magdedelulo 15 Pro Max. Huh? Hindi ko pa alam eh. Gusto mo mag-coffee sa tapat?
Lakas ng Pinas, malakas, Pilipinas, malakas, kahit anong lane, we become the monsters. Malakas, Pilipinas, malakas, face the golden sun and ribbon for the 3 stars. Look at us to the top, no ifs, no buts, winning any game para to sa PINAS. Di mo matitinag aming boses sa new level. Nasa kalye man o mobile window, I become a legend. Open fire, we unite, we winners. Built with pressure, like diamonds are made of. Switching a lane na parang gera, HP racing may reset. Built like a tank, buhat ni Hilda, full load SS parang Laila. Susundan ko ang iyong bakas, kasama patas, tagumpay natin to. Dahil tayo'y malakas, para sa Pinas. Nasa amin ang alas, hindi tuwa atras, kinikilala sa taas kasi kami ang malakas, para sa Pinas. Nasa amin ang alas, hindi tuwa atras, kinikilala sa taas, ganito kami sa Pinas. Wow! Hold on, yeah, wala ka sa Pinas. Laging every beat, no surrender, no retreat. Pag nagsama-sama, just imagine what we can achieve. Laging every beat, no surrender, no retreat. Giving 100 all my all, cause we just cannot be defeated. We are unstoppable, immune and invulnerable. Ready ang equipment, lahat frozen, malang crowd control. Pakita ko na jab like beast of the southeast. Taas sa watawat, proud and loud, cause every enemy we devour. Susundan ko ang iyong bakas, kasama patas, tagumpay natin to. Dahil tayo'y malakas, para sa Pinas. Nasa amin ang alas, hindi tuwa atras, kinikilala sa taas kasi kami ang malakas, para sa Pinas. Nasa amin ang alas, hindi tuwa atras, kinikilala sa taas, ganito kami sa Pinas. Wow! Malakas, Pilipinas, malakas, kahit anong lane, we become the monsters. Malakas, Pilipinas, malakas, face the golden sun and weapon for the 3 stars. Ang lakas ng Pinas, we unite, be the stars. Ang lakas ng Pinas, we unite, be the stars. Ang lakas ng Pinas, we unite, be the stars. Ang lakas ng Pinas, we the stars. Ang lakas ng Pinas, we unite, we the stars. Ang lakas ng Pinas, we unite, we the stars. Ang lakas ng Pinas, we unite, we the stars. Ang lakas ng Pinas, we the stars. The 13th season of MPL Philippines is brought to you by the following sponsors. Smart, the official telco partner of MPL Philippines Season 13. Infinix GT Series, outplay the rest. Experience the MPL PH Season 13 action live at Shooting Gallery Studios. Tickets are now available on our official ticketing partner at /event.com. Don't miss any MPL PH action by following our official Facebook page and subscribing to our YouTube channel. Follow MPL PH and TikTok as well for more content. And don't forget to like, follow, and subscribe to the official accounts of MDL Philippines. To ensure the equality and fairness of our games, MPL Philippines is also monitored and supervised by the Games and Amusements Board. PM MPL na 4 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 PM MPL na. Catch your favorite MPL matches every Friday to Sunday. Only at the MPL Philippines YouTube and TikTok. 4 p.m. MPL na
4 p.m. MPL na! 4 p.m. MPL na! 4 p.m. MPL na! Maligayang pagdating sa tahanan ng pinakamalalakas na Mobile Legends Bang Bang players sa buong mundo. I'm Mara Aquino. And my name is Hans Galeria. And this is MPL Philippines Season 13. Unti-unti nang nabubuo ang storya ng regular season after witnessing 3 weeks of action-packed matches. Real ka dyan, Mara. May nakita tayong mga umaakyat at mga bumababa sa kanilang mga standings pero nanatili pa rin sa tuktok ang defending champions na AP brand. That's right. Now that we're on the halfway point of the regular season, remember, 7 weeks lang tayo bago mag-playoffs. So, paano naman kaya mababago ang kapalaran ng ating mga koponan? You know, I can't wait to find that out. And we all can't wait na makita yan. So, we are going to find that out right now as we kick off our matches for this week. Simulan na natin ang ating bakbakan. Casters, pasok! Maligayang pagdating sa tahanan ng pinakamalakas na Mobile Legends Bang Bang players sa buong mundo. I'm OSX, I'm with Burrito and Midnight para sa ikaapat ng linggo ng bakbakan dito sa MPL Philippines Season 13. Mainit ang ating panahon pero mas mainit ang ating labanan ngayong araw, Burrito Midnight. Grabe, dami nating aabangan. Nung natapos na ang 3 linggo at ngayon ay halos nasa gitna na tayo ng mga seasons natin, ngayon. Meron nga akong hinandang kanta rito para sa tema natin. Oy, ano yan? Oh, we're halfway there. Oh! Okay. Yan yung kinakanta ng mga lolo ko dati. Minsan lang naman minsan lang. Mapagbigyan niyo na ako. Pero tamang-tama, halfway there dahil makikita natin kung paano nga ba ang teams mabubuo kanilang story ngayong Season 13. Madami tayong inaabangan kung paano nga babawi yung team na to at paano din mabubuo kanilang mga redemption arc. Yeah. Dahil ang daming ang teams ngayon na dahil sabi ng mga host natin, it's week 7. I-check natin ang standings heading to week number 4. AP Bren, undefeated pa rin papasok halfway points regular season. Umangat ang RSG by 2 spots from their week 3 standing, now sitting at 4th seed after sweeping TNC and Minana Evos last week. Bumaba naman ang Blacklist International by 2 spots from their win from week 3 standing, now sitting at 6th seed after getting swept by Onyx and Echo last week. Yeah, for the longest time, very consistent yung mga teams natin, especially yung top 4. Ang medyo surprising na rin siguro dito, no? Although di naman surprising kasi on paper, in-expect natin to, yung paglabas ng Onyx with their team. Pero again, ang isa pa nating inaabangan is yung mga bumabawi dito sa baba ng ating standings. Yeah, and ngayon ay masasaksihan natin para sa unang laban ay ang TNC at ang Smart Omega, no? Itong dalawang team na to ay nasa bottom nga naman, no? Sobrang crucial para sa kanila to kasi nga nasa halfway point na tayo at nabago na yung ating scoring, no? So importante yung mga 3 points na makukuha nila. It's either 2-0 or 2-1. Kailangan nilang bumuno kasi maiipon sa ilalim yan kapag hindi sila nakakuha ngayon. Kailangan bumawi, but for our star match of the day, it's Blacklist International RSG. Susubukan natin alamin kung ano nga ba ang nangyari sa Blacklist kontra sa nagpa-power spike ng RSG. Yep, ito yung timing talaga ng RSG. Well, actually karamihan sa mga teams natin, usually yung mga 4 to 8, pagdating ng midweek talagang pumapalo Parang nagsisimula mag-rev up yung makina nagsisimulang lumabas yung mga totoong galing ng teams and mga players. Yeah. So nakita mo sa likod na aming mga screens is para sa tagumpay. TNC versus Omega talagang para talaga sa tagumpay. Gaya ng nabanggit namin kanina, crucial na ang mga susunod na mga laban para sa parehong kupunan dahil nasa kalagitnaan na tayo ng regular season. Tila pinaghahandaan talaga ng Omega dahil matapos nilang i-transfer puntang MPL si Okir, kapalit ni Exhort na maglalaro na rin sa MDL. Yeah, nakita na natin si Okir na naglaro sa MDL at ito na yung panahon niya na pagbawi kasi nakapaglaro na rin siya last season, ng season 11 sa TNC Pro Team at ito yung panahon para ma-redeem niya na kaya niyang makipagsabayan dito sa MPL. Alam mong may nakitang configuration dito ang Barangay. Yung bagong Barangay na sinasabi natin. Baka sa week na nagpa-practice sila, nag-i-script sila, nakakita sila ng, ito winning recipe ito. Kasi willing silang ibaba si Exhort sa MDL at iakyat nito si Okir. Granted, may professional experience naman na. Si Exhort, matagal na natin kilala. Talagang very decorated player. Yeah. Pero this time around, sabi nila, hindi. Ito yung recipe na papatakboy natin ngayon.
Pero ibang TNC ang ating pwedeng makita dahil si Okir nga. Dahil ngayon sa MPL Philippines, almost week 5 na rin sila. Yeah. And also standings really do matter from these two things happening at the same time ngayong season. So ngayon, madami tayong makita. Pero ibang TNC na to dahil nalakas na ang Phoenix Army ng Young Phoenix na si Heads. Yeah. And isa si Heads talaga sa mga nagpakitang gilas nung Season 2 and Season 3. Wow. Season 2 ng MDL, no? From Euphoria, pumunta sa Brand Euphoria, from Euphoria, and ngayon ay narito na sa TNC. Talagang nagpatunay naman o pinatunayan naman niya na may ibubuga siya pagdating sa XP matchups, lalo na dito sa MPL. Yeah, ito yung interesting dito sa TNC. No? Maraming standout na player individually, I would say. Specifically si Nomad, pati na rin si Heads. Actually, itong si Heads, maraming nakakausap na player recently na pag binabanggit yung TNC, nakikitaan nila na potensyal. Itong player na to, magaling na to. Si Heads usually lumalabas sa usapan. Grabe na, sobrang exciting nito. Pero sino nga ba sa tingin nyo ang mananalo sa laban na ito? Tutok na sa ating official YouTube streams. At i-comment nyo ang hashtag CNC at hashtag OMG with your game and the server ID para sa chance ang maging isa sa mga 4 na mananalo ng 500 diamonds. 500 diamonds sa YouTube. So make sure na huwag mo kalimutan yung 4 na digits or 5 or 6 na server ID. Baka mamaya makalimutan. Kung ikaw nga ang mananalo for our giveaway ng ating diamonds. Dahil meron tayong 2 labanan ngayong araw, talagang points really do matter because this day, I think it's all about how you bounce back. Sabi nga ni Midnight, points is very crucial. Change is really crucial. At syempre, the identity na pwede nating makita sa Barangay Omega. So madami tayong pwedeng makita ngayon na pagbabago. So, as we proceed to the game, narito na ang ating mga marshals na mag-officiate ng ating laban. Sinisigurado nila ang fairness at integrity ng ating games. Yeah, kilalanin natin si Chico, si Jeff, si Patrick at si Wilbert. Yan yung mga tropa natin dyan sa likod. So kilalanin na natin ang maglalaro para sa laban ng TNC Pro Team at Smart Omega. From the ashes and from the dead, their flames burn bright red. Phoenix fam and army alike, all rise for TNC Pro Team! Rome was not built in a day. Here is another chance to rebuild and reclaim. Here to play, sila ang bagong barangay. It's Smart Omega! And their coaches, Coach Bentings and Coach Snap. The action in Week 4 begins now.
Tingnan natin ang lineup ng TNC Pro Team. Sabi ng mga casters ko nga dito sa desk, experience, potential. Ito na nga ba hinihintay natin na pwedeng pagbangon ng Phoenix Army? Maaari dahil nung week number 1, nagkaroon ng question nung nandun si Nomad sa Rome. Ngayon na lumipat siya doon sa position na kung saan ay komportable siya. Maalala natin, against Blacklist International, siya pa yung nag-MVP doon sa win na nakuha nila. Pero ngayon, ipapatunayan nila na hindi lang sila basta pang early game. Kasi nakita na natin na napakataas ng potential ng team na to. And dito naman for Smart Omega, bagong identity, bagong lineup. Di naman technically bago, pero nire-remix na nila yung kanilang roster. Maraming usap-usapin dyan sa community natin, even within the circles of MPL Philippines. Ano ba ang tamang configuration ng Smart Omega? May mga nakakausap akong coaches here and there. Sinasabi nila, hindi ito yung tamang lineup. So kailangan talaga testingin ng Smart Omega itong lineup ito. And dito natin makikita if gagana talaga yan laban sa TNC. Team head-to-head ang atin nakikita ngayon for the stats between TNC and Smart Omega. One thing that I see in similar is there is a rich experience of players with mainstays sa MPL Philippines. So kanina pinag-usapan yung configuration, sabi niyo what if synergy will be in check. Nakikita natin dito on the stats on our screens, mas lamang ang TNC Pro Team with kill participation and turtle control ratio. I'd say there's definitely a lot more success pagdating sa early game sa TNC. Kasi again, ito yung sinasabi ni Burrito kanina eh. Nakita natin yung lakas ng TNC. Hindi mo talaga pwedeng i-underestimate din yung mga teams dito sa MPL Philippines kasi labanan dito talaga ng lamangan and pagdating sa mid-game, end-game, iba pa rin talaga dyan yung usapan. Kaya naman maraming kailangan gawin itong mga teams natin, which is these keys to victory brought to us by Infinix. For TNC, bank on Goyo's experience, or this time around, yung mage matchup natin between the two teams. And in turn, sa Smart Omega, okay, show us what you got. Dahil nga, magde-debut siya rito for the bagong Barangay. Technically, hindi naman ito debut performance for MPL, pero debut performance nito sa lineup ng Smart Omega. And for both sides, show us something new. Di natin sure, baka makakita tayo ng mga kakaibang picks mula sa mid lane. Ako, namimiss ko sa totoo lang yung Eudora mid. Ay, oo nga. Ay, pwede, no? Kasi last week, nakita na natin sa Aether, inopen din yung yung Aurora. So, Yeah, madami din Aurora. pwede lumabas because we're talking about picks. Pero ngayon, available na ang live stream viewer rewards ng MPL Philippines. Halikat manood ng MPL Philippines sa TikTok para makasali sa ating goodie bag lottery at magkaroon ng tsansa para makakuha ng tagumpay. Sobrang dali lang yan. Una, pumunta kayo sa TikTok. Pangalawa, pumunta kayo sa MPL Philippines TikTok channel at MPL PH _official. I-click nyo yung official live stream at i-tap nyo na dun sa top left corner para lang makasali kayo dyan. Right pala to. Right pala ng screen. Ay, right pa to. Doon pala. Ito Dito dapat. Ito yung left. So mamaya abangan Sorry niyo. akin. Minsan nakakalito kasi yung perspective. Oo nga, kaliwa ko kasi to eh. Pero dapat, yung perspective na makikita ng mga viewers sa TikTok, pabilisan ng pindot kung matatapos na yung laban sa base mismo. Yeah. Dahil doon mismo lalabas yung ating TikTok goodie bag lottery. Yeah. Kaya dapat talaga, yung tutok na tutok ka. Parang pag nanonood ako ng live stream ni Burrito, ganun ako eh, tutok na tutok. Ay, ganun ba? So dapat pag nanonood kayo live stream ng MPL Philippines, tutok na tutok din kayo. Yung attention mo dapat nandun eh. At saka marami kang matututunan eh. Kaya manood kayo ng MPL Philippines para alam nyo yung mga macro, yung micro. Di ba? Pinag-uusapan natin. Lagi mo sinasabi sa stream mo eh, na parang manood kasi kayo ng MPL Philippines para matuto kayo. Kaya di kayo lumalakas, ginaganon ko eh, di ba? Ay, pero tama yan, macro, micro. Pwede nyo mapanood yan sa Tagumpay Tips na lumalabas every week sa MPL Philippines Facebook page. Ngayon, drafting tayo. Blue side. Whoa! 0% on both teams. TNC Pro Team and Smart Omega. What does this mean? I mean, kailangan lang talaga nila dito makakuha ng isang match kasi sobrang importante. Again, one point na pinag-uusapan natin. Alam naman natin, I think yung Smart Omega, the first win that they got was on blue side. Parang naka-Bruno pa ata si West noon. But again, that was medyo old times na yun for the Barangay kasi old times eh, no? Kala mo takil na ng week 1 eh. Pero bagong ang identity, bagong lineup. Pero now, in terms of draft, hindi naman masyado nagbago. Siguro yung chip, nakita natin na nagkakaroon na ng priority sa bans, and even yung box actually, they're letting go of the joy. On the other side from TNC, Xborg, Minotaur, Classic 2 bans, actually napakataas ng contention rate nitong dalawang heroes ito recently. And again, yung Rafaela ban, I think they are just respecting yung utility position din na ginagampanan ni Ribo kapag siya yung nagro-roam for Smart Omega.
You've mentioned about banning out the Minotaur, pating X-Borg. I think sa nakikita ng dalawang kumpanya na to is, what if we let out something na pwede natin makuha for the best of our composition, best of worlds? Dahil nga, as we see the chip here, ayaw siguro ng team or Barangay Omega na ayaw naman merong pagulo kasi minsan at some point, nakikita sa jungle yung chip na yan. Kasi ano na yan first pick material na yan Siyempre, nasa kabila si Coach Bentings. Malamang sa malamang, may mga nakatagong tips yan. May mga nakasave na draft dun sa TikTok niya. Na hindi pa na-upload. Yun nga. Tsaka ngayon, nakuha na rin itong Matilda. So, mas agresibong first, sabihin natin, first 5 to 10 minutes para dito sa TNC. Habang sa kabila naman, available ang Arlot +1. Yep. Yun naman usually yung nakikita. Arlot or carry. Ruby +1, di ba? Yeah, Arlot carry, Ruby carry, huwag tayo maglokohan. Pero interesting no, na again, nilet go ng Smart Omega yung Matilda for the backshot ban. Kasi pag tinignan mo yung history ng TNC, mataas ang pick rate nila sa Matilda pagdating sa first priority pick. Pero instead of the Arlot, they go for the Fredrin and Paramis. This just ensures na meron kang jungler kasi baka makuha din to sa side ng TNC. And yung Paramis, it locks a possible matchup versus the Barats ng TNC. So hindi ganun ka-comfortable yung Barats na maglaro dito sa comp na to. Kasi again, kapag kinain mo, may Netherrealm, kasi nahatak pa yung dinosaur, nababalo yung dinosaur, saan ako pupunta. And also, it forces out some weird matchups coming out from the mid lane. Kailangan mo mag-Lilia, yung Valentina. So essentially, parang nape-predict ng Smart Omega kung nakikreate nila kung ano yung mga pwedeng lumabas ng 2 picks dito sa side ng TNC. So they might be forcing, sige, try na ikuha yung mga poke potential ng mga heroes. Kasi at this time, na sinigurado nga nila, you've mentioned it, yung Barats nga, still. Yeah. I think this is just purely like confidence and flavor and CC. Yeah, I like this Barats and CC 2 picks kasi considering nga wala naman na export, hindi na ganun kasama yung lane matchup for the CC. And now you're on the 3rd pick. May choice ka rito kumuha ng marksman or kunin mo yung Benedetta na talagang nagiging lason laban sa mga Barat CC kasi madalas iniiwan lang ng Benedetta, parang wala siyang pakialam sa nararamdaman ng dalawa. Yeah. Split lang ng split, magdamag. And makaka-create ka ng mga macro gameplay kasi kapag meron kang split pusher sa lineup mo. And also, it allows Smart Omega to draft a very teamfight heavy comp with 4 players. Kasi meron ka pang isang nag-i-split push on the XP lane. And again, kilala natin si Ryota. Matagal ng Benedetta player yan. But instead, they go for the marksman route. They go with the carry. It's very good against the Barats. Medyo awkward lang kasi may Matilda sa side ng TNC. May save from the insane damage coming out from the carry. Yeah, not to mention, pwede rin siya matarget from the backline. Bonito, don't you think? Kasi may carry, tapos may Matilda. So ito yung mga bagay na ayaw mong iwasan. Siyempre kung nasa backline ka, dapat yung frontline mo, sigurado na, with the threat of the Matilda, ano pang pwede nila i-contra dito? Parang nakikita ko dito, no, pwede silang kumuha ng XP laner na pwedeng humarap talaga, no, na humabol doon sa isang Matilda. Yeah. And alam natin, Matilda Barats ito, sobrang classic nito. Para mga Season 8, Season 9 ata na uso. Ube. Blacklist Ube era, no? So, Ultimate Barats, experience. Experience. Tsaka medyo nagtaka lang ako kasi nasa second place na tayo, hindi kinuha itong Arlot. Parang ibang route dito ng Omega. Parang first time ata natin hindi nagkaroon ng contention pagdating sa Arlot, no? Super interesting kasi itong dalawang teams na to, mataas ang priority nila sa Arlot pagdating sa first phase. Actually, I think more than 20% ng Arlot games sila, nasa first phase yung pick na yun. Tapos usually nababan. Ngayon, they do have the option to go for the Pakito on the second phase. Pero they opted to go for the Vexana ban and Digi ban naman for TNC. Yep, the stats of Ryzen on our screens, looking at the KD of 1.84. So we're looking at the focus of the junglers ngayon ng dalawang team. So that's the reason why maybe the ban of the backshot para ayaw nilang ganong kahirap din yung counter with the Fredrin matchup as well. As you've mentioned nga, pwede magkaroon ng weird team fight or maybe extended teams talaga, merong push and pull, may hila mula kay Matilda. But with this kind of KDA, so may kailangan ba silang tapatan dito to cope or parang pang dagdag with the Fredrin? I'd say kailangan nila yung hold talaga, yung CC versus hindi yung CC ng kalaban crowd control versus the Barats. Kasi as far as Omega lineup goes, yes, meron kang tempo controller in terms of team fighting kasi meron kang damage, meron kang save, meron kang utility, meron kang decent control from the Fredrin, pero yung totoong lockdown medyo nagkukulang kasi may CC may ang hirap ng CC na. May CC na hero sa kabila na kailangan mong patayin para makagalaw yung carry. Yun nga. Tawagin ko na lang siyang Ate CC para dito yung malito Yan. Si Ate C. Si Yoyo Girl. Si Yoyo Girl. I really like this draft coming out from Smart Omega. Binanggit natin yung Lilia kanina. But then, hindi pinick up. Tinanggal nila yung Lilia. So it does leave up the option of
Omega forcing out the Valentina. Interesting tong Angela Ban, by the way. Talagang anti-Rebo strat. Itong ginagawa ng TNC. Yun nga, no? Parang sinusubukan ata nila si Rebo kung meron bang mga setup hero to. Pero speaking of Kung that, nag-Arlot ba, no? Si, si Bossing. Baka mag-Arlot or mag-Masha to, ha? Tingnan natin. Ay, parang yung tsaka di rin nakabanin, ha? Parang tinetesting ng TNC. Singa, Kuya, Singa. Kuya Rebo. Doc Rabes, pakita mo yung mga, yung mga fresh na daliri mo dyan. Ayan. Pakita mo na hindi pa naglalakyan. Pwede mo pa i-flex, konti pa, kasi wala pa yung Arlot. Open pa nga, ito tinan mo, ha? Pati din yung Angela, you said it was interesting. And let's go! Ito, actually, di ba natin sure? Hindi pa sure. Di pa sure. Na-excite lang kami ng konti, pero... Pwede ilagay kay Ryota kasi yan. Ay, pwede pang flex. Yeah, it's a decent lane matchup versus the CC. Actually, medyo pagaling yung pumindot yan sa XP lane. But again, it is a hero that can deal with the Barats and the Matilda well. Kasi yung displacement na binibigay ng Final Slash, medyo nakaka-bad trip yun. And considering na ile-layer mo pa yan sa Paramis, ang daming displacement technique dito ng Smart Omega. So kapag na-miss position dito yung TNC, even though may save mula sa Matilda, masyadong maraming iintindihin itong Barats. So now TNC, they did pick up the Valentina. Kulang sila ng marksman dito, I think Claude, either the Claude or the Brody, para may pambasig sila nung Netherrealm. Actually, pwede pa nga ik siya dito Pero let's see. Ay! Roger! Okay. Roger ang kanilang kinuha dito. Pero kung pagbabasihan natin, nabanggit kanina ni Midnight itong Valentina. Florin. One-time contention rate with 8%. Kamusta naman ang Florin for this? Kasi may early game na. Tapos ito, how about the Florin adding to the composition of Smart Omega? Okay. Ito yung usually tinatawag natin ng mga yung 4 protect 1. May hari sa lineup mo. And essentially, that's the carry. Kasi kapag tinignan mo, meron kang Fredrin na front line, may pang sustain ka, may pang save ka with the Netherrealm of the Paramis. Meron kang dagdag sa attributes mula sa bulaklak na binibigay ni Florin. And also, yung setup sa manggagaling mula sa Arlot. So I think Smart Omega here is really keen on putting a lot of their resources into their gold lane. Parang sabi ng Smart Omega dito, guys, walang mamamatay sa pamilyang to Meron tayong heal, andyan yung Bloom ulti, nandyan din yung Netherrealm. So let's see kung paano papaganahin ito ng Smart Omega. Pero in terms of damage at yung flexibility kasi, may kita natin parang nasa TNC. Yeah, kasi one thing na kailangan din isipin dito ng Smart Omega is yung Roger. I wouldn't say it's a winning lane, but I would say mas malakas lang din yung presence ni Roger versus the carry kasi nandun yung mga pokes and also he doesn't mind playing into like the warrior boots, yung mga physical defense na shenanigans na nangyayari na laning stage. Kasi HP based damage naman yung kanyang normal attack. And I think pwedeng gamitin to ng TNC para makapag-snowball ng mid-game. And yun lang din yung problema kasi ng lineup ng Smart Omega. Dahil sobrang reliant mo sa game ng carry, talagang late game pa arangkada yung kanilang composition. So may panahon ng Omega para mapagana to early game. Let's see how this goes. First game ng TNC Pro Team versus Smart Omega. Dito magkakaalaman kung ano nga magiging matchup na pwedeng maging matagumpay for their story in the second half of the regular season. So XP lane matchup, Heads versus Ryota. Tapos nakikita natin kanina, you were mentioning, akala natin pwede ito maging Roam Arlot, pero XP lane na punta yung hero na to. Parang flex pa talaga nila. And dito natin masusubukan ang ka-ekspertuhan ni Doc Ribs. Kasi usually nagagamit niya mga Rafaela, mga Doktor nga Doc, pahil, Doc. Pero interesting Quantum Charge para dito kay Yasuo habang classic Brave Smite para sa isang carry. Yeah. Actually, ang super interesting dito, naka-support emblem yung Fredrin. This is something that we saw last week, yung CDR build na nauuso ngayon, lalo sa RG. Actually, ang unang gumawa niya sa Demon Kite, yung medyo half-hearted pa na CDR build. Tapos si King Kong umarangkada na full CDR talaga with the Thunderbird and Oracle. This is something that we could see actually from H2O. And ang kinagandahan doon is talagang aarangkada naman yung lineup ng Omega pagdating sa crowd control. Yan hindi na sisi babanggit ko kasi may sisi sa kabila So pwede sila bumaba dito dahil nga meron ang Florin, so mas makakaikot sila freely. Yeah, that's true. Kasi talagang yung Fredrin mo, bababa at bababa talaga. With the amount of spells na gagamitin niya sa team fight and yung HP na bumabalik, imagine, nakadagdag pa dyan yung HP na nanggagaling mula sa support emblem kasi every time nagagamit siya ng spell, pero siyang HP na bumabalik na na-amplify ng support emblem. So ito yung pwedeng ma-abuse ng Smart Omega sa early game. Well, speaking of the early game, early pokes against H2, hindi nakaabot ng level 4. Super Yoshi, grabe naging delay, pero mukhang may ipit at napalalim ang isang member ng TNC.
Pero makakapag-back away. Oy! May flicker pang ginamit doon. Yung Super Yoshi nakaligtas. Pero isinuko ng Smart Omega yung unang turtle natin. Pero may bakbakan na dito sa Purple Buff. Ginagawang Lord yung Purple dito mga kaibigan. Papasok na nagamit yung Netherrealm. Same with Goya's Netherrealm. Habang Sensei naroon. Lang nandiyo dito si H2O. At si Ryota ay makakakuha na ng isang kill. Ryzen falls down. Grabe yung naging tuloy. Ito yung sinasabi nyo kaninang layering of crowd control against the lineup of TNC. Ito yung pang-pa-step. Ito yung parang nitrous oxide na pwede mong gawin sa lineup na to eh. Pwede na yung tuloy-tuloy, di ba, Midnight? Pero talagang non-stop. Hindi mo kailangan pagpahingayin yung kalaban. Unfortunately for Smart Omega, nakuha pa rin yung purple buff. So Ryzen definitely is still ahead when it comes to XP. It doesn't matter na nakuha yung kill sa Barat. Pero mid lane though, Yoshi! Ay! Nabigyan ka agad. 3 versus 1 ang naganap doon. Nagamit naman ni H2 yung kanyang retry. Pero mahaba-haba pa naman yung objective na darating. 46 seconds pa. Pero looking good para dito sa Smart Omega. Yup, early game advantage and lead. I think kailangan din nilang bantayan ito. XP lane, maybe the pokes and against heads as well. So may konting bantayan na nagaganap in terms of getting the camps. And teka lang, Yasuo mukhang may ipit sa taas. Laban sa tatlo, may hila. 3v1, nakatak dito. Yasuo, magta-transform siya doon sa pagiging wolf. Habang si Super Yoshi naman, sinisipatan lang din niya dito si H2. Sinisilip lang niya, pre, bawal ka mag-farm ng mataim team. Kasi nandito ako palagi. Invade. Tingnan mo naman, wala talaga mamamatay. Nakabantay pa naman si Okiro at si Ribu eh. Ito na. Unli invade, paano mo pipigilan? Meron bang oras yung unli invade o bahala ka na sa buong araw na unli invade yan? Well, ano talaga to, timing ng retry. And of course, kapag kaya pa ng lineup mo, and with the insane heal na mayroon yung magkabilang komponent, talagang expect nyo na maglalaban talaga sila sa jungle a lot in this game. Pero gusto ko lang bantutin, no? Ito na talaga yung panahon ng Thunderbelt Marksman. Huwag na tayo maglokohan. Yes. Pakunatan. Pakunatan na talaga eh. And now, again, second turtle, ibibigay muli ng Smart Omega para bang may inaantay silang power spike dito. Hindi sila nakikipagsabayan. H2, usually pag nakakita tayo ng Predrin, tas may kasama kang healers plus the Netherrealm from this Paramis, dapat go kung go kay, di ba? At saka lang, calculated risk ba ito? Teka lang, top lane, nakuha ng TNC ang attention ng Barangay Omega. But going back to that point, Burrito, how about that? Merong nagaganap na ganong trading and object and you're willing to risk it midnight. What's the call? Ba't nagiging ganon? I mean, for TNC, kailangan nilang gawin to kasi as much as possible, kailangan mo i-maximize yung early lead ng lineup nyo. And especially yung usage ng heroes sa composition ng TNC. They're technically allowed to do this because they have stronger early game heroes. Kita mo naman yung damage, yung sustain, yung utility, and yung mobility. At this point, wala pa masyadong sagot yung Smart Omega. Ryzen! Andito na yung ultimate mula kay Ryzen. Ibinugay niya dun sa may bandang likod. Kaya lang si H2 at nandun din ang pagsalba ni Super Yoshi with that guiding wind. Pero sabi dito ng Smart Omega, tara, rundown ba natin? 5-man rotation from Smart Omega. Pero ang downside nito, sa baba, nalilibre lang si Hits na kumukuha ng Torre pero hindi papayag ng Smart Omega. Pagkakas na nagamit na Netherrealm habang Super Yoshi down to 15%. Flicker nagamit na Ryzen ay tumatakbo under that turret dive para sa Smart Omega pero walang mamamatay sa pamilyang to. Nakuha nga nila yung Torres sa baba. May trade naman sa taas ang Barangay Omega. Pwedeng bumabad si Super Yoshi. Naku, nakasundot! And killing spree dito si H2. Walk heads to the rescue pero wala na siyang maaabot ang buhay na Super Yoshi. Non-stop midnight. Grabe, kahit sa mismo ilalim ng Torre, wala silang pakialam. Medyo wala na talagang pakialam si H2 rito. Yung kanyang Fredrin with the brute force breastplate. And yung CDR na sinasabi natin kanina, dagdag mo pa dyan yung movement speed, only chase for Smart Omega. Kumbaga, nung early game, tinitiis lang nila, sige, hayaan mo lang yung Barat, dumura dyan. And nung umabot sila sa timing nila, yung power spike nila, nila, I think hindi naman ganun ka-worth it na mawala ka ng Torre sa baba. Pero dahil nakakuha sila ng tower sa top, and naprotekta na lang Kari. Pero datot. Good na sila dito habang si Chomay nandun. Free hit lang, pero sinasalo lang ng Vengeance. Ryzen again with a turtle. Habang sabi dito ng Smart Omega, sige, kuha na tayo ng hero. Ito na nga at ang panahon na makakuha ng isa. Shutdown kill para sa kanya, Netherrealm. Sabayang Netherrealm lamang natin nakita dito. Ryzen, pinupubog ng apat ng members mula sa Smart Omega. And he will go down. Makakaisa pa ba dito ang Smart Omega? Hindi
hindi na-atras na sila. Ito yung binabagit ko kanina, na-amplify na kasi yung presence ni Kari sa early game. Kaya worth it yung investment sa may top lane. Nakakuha sila ng tower. And ngayon, naisasama na nila si Job sa team fight. And remember, ang laki ng problema ng crowd control ng Smart Omega. Dagdag mo pa dyan yung slow na nagagaling sa Thunderbelt and yung true damage ni Kari, which is now online for Smart Omega. May layer na of damage na pwedeng igante sa lineup ng TNC Pro Team. At yun yung sinasabi nyo kanina na pwedeng maging uncomfortable yung Barats. Kung magko-commit siya sa Detona's welcome, make sure meron silang follow-up. Kasi kanina, nung ginamit nilang nun, ang ganda rin ang pagka-stand ni Ryzen eh. Tatlo yung nahuli, kaso nga lang, ang pwedeng bumabad sa mga ganong sitwasyon, yung Barangay Omega. So, dito po ba, ang kailangan pa nila hintayin ng power spike nila in the later stage of the game para matapatan yung kakunatan ngayon ng Barangay Omega? Honestly, medyo mahirapan sila kasi Roger lang yung march nila pero may clash sa may bottom lane. Mahirapan natin nagamit kagad ng maagay Netherrealm. And Flicker Fire Slash! Jom with the kill! Papasok na naman ang turn dito. H2O! Naibagsak! Yung Operation Run! Pero hindi sapat yung damage. Kaya na with the Dollars welcome at pinupok nila. Ryota buhay pa rin! Yung mga Vengeance play! And H2 and the gang! Pumapasok na sa base ng TNC! Habang nangyayari ang lahat ng yun, nagpupush pa rin sa taas si Heads. Kumukuha ng magandang objective na pwedeng igante sa Barangay Omega, pero grabe yung naging push na yun. Grabe yung naging teamfight na yun. Oh my God, Ryota on the Arlot. And again, the chase potential coming out from the Paramis with the pull, yung crowd control na nanggagaling kay H2, yung slows mula sa Thunderbelt. And again, yung cooldown reduction na meron tong lineup ito, only teamfight, only brawl for Smart Omega. And nakita natin yung heal kanina nanggaling kay Florine. Alam naman natin hindi na-reduce ng Dominance Ice. Patong mo pa doon sa additional health na nakukuha na H2 mula sa support emblem. So, ang daming backup plan ng Barangay Omega in terms of team fights. Kahit may maholding isa, meron pa rin pang salba. Flicker is down for Ukir as well as kay Ryota. Pero nga lang Super Yoy kumukuha ng vision. Pero gumamit ang ultimate. Okay, so naipit natin yung Super Yoshi. Habang sa likod, nandun si Jom. Ryota! And yung final set, nagamit na kanina ito yung R. Habang yung Lord ay buhay pa rin. Nagamit na ang mga Netherrealms. Talunan muna. Kahit hindi pa bagong tao kasi si Hens dito tatamaan naman ng bula. Ngayon, atras muna ang TNC. And H2 with that Lord take. What a masterclass team fight mula Smart Omega. Napakalinis nung clash na yun. Pumasok yung Matilda, hindi na nila pinansin pagkatapos dahil alam nila, okay, wala ka ng ultimate, wala ka ng second skill din, wala ka ng pang-heal. Hindi na nila mailalabas yung Barats at that point. Kaya naman nag-turn yung Smart Omega, pinasok agad nila yung Barats. And again, ang problema dito for TNC is wala silang pambasag nung Netherrealm. Yeah, and ang dami kasing pang-reset ng Smart Omega. Ito yung maganda sa kanila. Andun yung heal, yung Bloom na ulti, yung Netherrealm. So any moment talaga, pwede silang makipagsabayan sa TNC. And yun yung medyo magkukulang dito sa TNC. Kasi nga naman kung titignan, wala silang yung impactful na 5-man na CC damage na dapat meron sila. Kasi may tendency talaga magsama-samang Smart Omega kapag gagantong klaseng lineup ang meron sila eh. Well, yung lineup ngayon, meron ng lead ng 2K gold lead. 10 minutes in. Nagpo-push ngayon pati ang minions ng Barangay Omega. Na-mention yung kaninang layering of crowd controls as well as yung damage. So sino nga bang uunahin nila dito dahil Super Yoshi ang pwedeng pumunta sa backline, pwedeng bumabad yung CC. Pero teka lang, kahit sa mga pokes mismo, Midnight, ano nakikita mo dito? Nahihirap. Ano sa totoo lang nahihirap? Kahit ako nahihirapan ako para kay Goyo kunin yung Netherrealm. Magkadikit kasi si Okir at si Ribo kanina pa. Ang dami mong dadaanan eh. Oy, pero free hit dito si Jom. Nagamit na rin yung ultimate. Habang papasok sa issue dito, gagamitin na ba niya yung kanyang Prince Rat? Pero hindi ata makakakasa. Let's see. Pinupok siya. Netherrealm! Crucial Netherrealm from Okir. Habang si Hens binababaran. May pagbawi din ng Netherrealm para sa kumpanan ng TNC ngayon. Sabayan na para sa Omega at TNC. Tori lang ang magiging kabayaran doon sa may bandang ibaba. Ngayon, transition sila sa middle. Super Yoshi narito pa rin. Pino-frontline lamang si Ryzen. Tinatanggap lahat ng damage. Pero wala na silang minions. Sa katiting na buhay ni H2O, a crucial play by Okir. Calculated shield and regen kaagad. In and out lang yung Barangay Omega, Midnight. Pero nakakapalim yung Fredrin na CDR. May ginawang Lancer at Fredrin. Oh no, tingnan natin ha. Pero tatama ba hindi? Hindi tumama. Uy! Ryota! Dalawa! Si Ryota dito. H2O. Na-dive na nga ba ang kupunan ng Barangay? Ito na ang bagong Barangay na hinahanap nila. Identity mula sa Smart Omega. Patutunayan nila. Tatlong members nila wala sa TNC na natitira. Pero babagsak din si H2. Andun si Jom. Free si Jom. Andun din yung Netherrealm. Face locking na ang Smart Omega. Kakayanin ba? Andun yung Catapult and yung Minions. Smart Omega
Next game, number 1. Dahan-dahang pinapakita ang identity ng bagong barangay. Napakalinis. Wow. Napaka-unli ng composition na yun, Midnight. Non-stop. Contingencies, recovery, damage, in and out. Napakaganda ng atake nila against TNC Pro Team. Kompleto sa lahat. Yung lineup ng Smart Omega. Kudos sa draft, kudos sa gameplay, kudos sa players, sa execution. I would say that is probably one of the cleanest game I've seen from this franchise. Grabe. From this team, from Smart Omega. Unli Hill. Kumbaga sa barangay merong Unli Parisan eh. Unli Pares, may soft drinks ka pang kasama. Talagang busog na busog dito ang barangay. Grabe. Ikaw na lang mismong aayaw eh. Ikaw na lang aayaw. Napakalinis nun. Masasabi natin na may mga parts doon sa game na yun na napapabayaan nila yung lane sila with Heads. By the way, props kay Heads no, na sa pag-split push niya. But then again, alam ng Smart Omega kung saan sila malakas eh. Magsama-sama lang tayo. Andiyan naman si HUE. Siya lang bahala dyan. Dadive na lang yan. Tapos ang gagawin na lang natin, huwag siyang hayaang mamatay. Yun na yun. Florin Faramis. H, okay ka lang? Okay lang. Aksla. Wait lang. Yung shield ko baba na. Oy, okay na? Okay lang. Napaka-calculated na despite na meron detonator as well, despite na may damage na galing sa Roger, napaka-calculated na paglatag ni Okir, di ba, Midnight? Alam mo, gusto ko lang sabihin, aside sa Netherrealm na sobrang gandang Netherrealm na nanggaling dito kay Okir, imagine nyo lang yung Fredrin doon sa isang team fight na yun. Mamaya makita na sa highlights na yun. 3 beses siya nag-dash. Ginawa niyang Lancelot yung Fredrin. And ito, ang pag-akyat sa MPL. Worth it naman sa pinakitang performance dito ng ating MVP ng game number 1. That is definitely gonna be Okir on the Paramis. Pinakita dito tayo ng bagong strategy na ang barangay, hindi lang split push, hindi lang kamandag ang kanilang laruan. Kaya din nila magsama-sama. 2-0-10 on the KDA. 100% kill participation after the initial early game lead na nakuha nila. Hindi na sila naghiwa-hiwalay. And I also love the patience mula dito kay Okiri. Hindi siya basta-basta nagpapanik na pinapop yung Netherrealm, but there's also a fine balance na minsan kapag sila naman yung nagdedictate ng pace, lalo kapag wala na sa team fight ng TNC, hindi din naman siya nag-hesitate na tumalon kagad, hatakin yung mga targets and ipop yung Netherrealm para lang masigurado nila na maiilang yung TNC pagdating dito sa pag-re-engage with their heroes. Dito natin makikita yung team fighting prowess ng Smart Omega. Yung sama-sama technique, yung talagang pinatunayan na isa silang tunay na barangay dahil hindi sila naghiwa-hiwalay. Although may mga times naman na nakakakuha ng kills ang TNC, nakakakuha sila ng pick-off. Pero nung lumabas na yung timing, nung lumabas na yung damage mula dito kay Job, nabuo na yung mga items, naging malaking problema talaga yung Netherrealm dito. Yung 5v5 engagements ng TNC ay naging awkward versus Smart Omega. And the constant dives come now from H2 with the support of the Paramis. Dito natin makikita yung 3 beses dinasyan ni H2 ang TNC with the help of the CDR build. Mula din sa Fredrin, he's able to go in and out, control some heroes, attack them, slow them, knock up, lahat na natanggap ng TNC. Kulang na lang yung kidlat na nanggagaling sa Thunderbelt. And Smart Omega, again, they just cleaned up every single fights that they took. And umabot tayo sa point na hindi na nakahanap ng sagot yung TNC dito laban sa Promise and laban sa Carry. Kaya naman tuloy-tuloy yung progression ni Joe on the carry. And dito natin makikita yung importance ng emblem ng Fredrin with the support emblem CDR build. Tapos meron siyang thrill para added farming speed sa early game para mas mabilis yung kanyang pag-take ng mga jungle creeps, and also with the concussion blast. Talagang ang idea dito for Smart Omega is mag-scale up tayo pagdating ng mid-game. Sama-sama tayo, and dinisregard na rin nila yung split push ng galing kay Heads kasi mas importante sa kanila na magamit yung 5-man comp versus TNC with the help again of the Thunderbelt, the Brute Force, and the Oracle. So much HP, so much movement speed, so much crowd control coming up from Smart Omega. And very typical build pa rin naman for the carry na nakikita natin, yung hybrid carry na naka-Thunderbelt, endless battle with the CDR build. I think umabot na tayo sa meta natin na ngayon na ang totoong meta ay ang cooldown reduction, in and out capability. Yan ang pinakita at showcase dito ng Smart Omega laban sa TNC. And also props to the drafting din as well dahil nung lumabas yung Fredrin and Paramis, may chance naman sana sumagot yung TNC, but they really did corner
TNC rito pagdating sa mga pwedeng lumabas na heroes coming out from their side. And kitang-kita naman dito sa Smart Omega, napakataas ng participation ng kanilang mga players and talagang napakarami ring na farm ni Jom dito on nakari, 730 GPM. But of course, the damage also did come through from the Paramis. Hindi lang i-sustain yung binibigay niya rito for Smart Omega, but also the 5v5 team fight damage for the Barangay, and that is why they took game number 1. Yeah. Yung multiplier din kasi doon sa Ghost versus, no? Parang yun yung downside kapag magkakasama kayo, mas masakit yung pag-ikot ng Ghost versus sa inyong lahat. Kasi pagsasalu-saluan nyo yun eh. Diba? So, again, hindi nakakapagtaka kung bakit napakataas ng damage dealt mula dito kay Okir. Grabe si Okir. Rico kasi nakasanayan natin. Rico kasi nasa isip ko eh. Nung amateur pero Rico kasi pangalan. Meta ngayon yung baliktad na IGN eh. Nomad. Okir. O nga, no? Singapore. Mga nagpapanggap na, no? Ambulance. Eknalumba. Grabe na, nabaliktad nyo pa yun. Otirum. Night mid kasi yung sa'yo, hindi mahirap eh. Ako baliktad mo. Wala, mahirap. Mahirap, di ba? Pero alam mo kung anong di mahirap, syempre. Sick-nerf ka. Mas mabilis. Sick-nerf for Francis. Pero ang meta ngayon, syempre, ang Infinix GT Series, Outplay the Rest. Brought to you by Infinix, the official sponsor of MPL Philippines Season 13. Be unstoppable and outplay the rest with the Infinix GT Series. Ito po yan, Yan, Dapat gumaganon-ganon ko pa eh. Nasa iyo pala yung dalawang cellphone. Sa akin, para ganda na. Baka marigalor ka. Tandaan mo. Masyado ginagaling ngayon pagsayaw. Mamay gumagano ka na. Kasi, napipressure ako. Dancer kasi yung katabi ko eh. Makikita mo si Burico nag-i-endorse na ng ganun. Gumaganon eh, no? Pili ko bagay din kasi. Dahil habang nakuha nyo ng Infinix nyo, available na rin ang higher rarity Zenith skin ni Vixana na Twisted Fairy Tale from March 25 to April 30. Sali na at mag-draw ng event at i-enjoy ang 30% off at first 10 times draw at 50% off sa daily first na one-time draw. Siyempre, pwede nyo ring makuha ang battle emote na I'm the Queen, Elimination Effect, Apple of Doom, at iba pang mga maaangas at malulupit na skins na rin dyan. Kaya sumali na kayo lahat doon sa draw na yun. Nakuha mo na ba? Hindi pa. Pero paborito ko yung yung Vexana. Kaya hindi ko pa wala akong dahil. Wow! Hindi ako naniniwala. Baka naman. Huwag kami burrito sa lahat na pwede mong pagsabihan ng... Hindi ako naniniwala. Namimigay ito ng diamonds, by the way. Matapos endorse ng ganun. Sa bagay. Tsaka mga streamers din, di ba? Shoutout pala sa mga streamers. Kasi nakakuha din ako ng mga diamonds dun sa streamers program. Tuloy-tuloy niya. Dahil nga, madami nga tayong streamers globally. So shoutout sa mga nag-stream ng MPL Philippines. Kahit saan man kayo sa mundo, shoutout po sa inyo. Dahil pinag-uusapan nga namin ng diamonds kanina. Aba, pati ikaw na nanonood sa amin ngayon sa YouTube ay pwedeng manalo ng 500 diamonds. Alam niyo na kung paano gawin yun. Hashtag lang guys. Hashtag lang. Gamitin niyo lang yung hashtag. At dito sa dalawang opener to, hashtag TNC, hashtag OMG. Oy, huwag niyong kalimutan yung ID number niyo at saka yung server. Importante yan. Lagay niyo yan kasi pag wala, sayang niyo dahil. Sayang, no? Sayang din kanina kasi. Kasi kung yun din ang gusto pag-claim ng Zenith screen mo, yun na lang sana. Pero kanina, habang pinag-uusapan nga natin ng mga dayas, pinapakita natin kung sino ba yung teams na merong most unique picks. And TNC is also siding with Black for this one. Yung mention kanina meta picks and pocket picks, lahat ng ka-cheese picks ay pwede lumabas. I think TNC, AP Brand, Blacklist is tied at 31. 34 naman for Smart Omega. Sila actually ang highest. And then, I believe 32 for RSG. Yeah. Ang dami. Dami rin pala. Dami. Oo nga, may mga lumabas na may mga lumabas ng Gord, may lumabas na Louie, lumabas yung Masha, even Gusion, di ba? Ang dami pala. Aurora, di ba? Kakalabas lang last week. Ang interesting dito sa Smart Omega, parang lahat ata ng nakita nating strategy dito sa MPL Philippines, kaya nilang gayahin. Kasi nakita na natin before, nag-Nathan Jungle na rin to sila H2. So, alam mo parang kaya nila i-employ mga strategy. Ito, technically, itong utility comp, yung 5-man lineup, minanahibos to. Oo nga, no? Diba? Ito yung non-stop na. Sige, balik-balik lang ha. Ito yung suki. Baka ito yung sagot ng Smart Omega. Hindi bagong barangay. Kahit anong barangay. Dok, pahin nga, Dok. Parang ganun-ganun lang di ba? Pili ko city na to, hindi na to barangay. Teka lang ha. May papanood po kami sa inyo. Focus your attention on our screens. Kung ano nga ba yung naging journey ni H2. Masabi ko po na nagtagumpay po ngayong season pag nakapasok po kami ng playoffs. Sarili ko po. Inaalay ko po sarili ko.
Ngayong season 13, ang masasabi kong nagtagumpay na ako, siguro pag nag-champion ako ngayong season, tsaka pag nag-champion ako ng international, MSC or M6, ayun masasabi ko tagumpay na ako. Talagang pwede na ako mag-retire. Ayun lang gusto ko namang patunayan mag-champion ayun lang di ko nakakamit Yung mismong salitang para sa tagumpay, sa napanood natin sa dalawang jungler na yung paano nga gusto nila i-unfold ng kanilang story. I think it's the gutom na makukuha mo yung title na champion ako. And this what drives the players of MPL Philippines to get to that level. Yeah, and alam naman natin, H2, di ba? Matagal na niyang pinapangarap yan nung nasa next play, Ibus pa siya. Nung buog pa yung Big 3, yun na talaga yung goal nila. And ngayong nasa barangay siya, gusto niyong bigyan ng pagkakataon yung mga kabarangay at yung mga kasama niya na madala doon sa itaas. Kasi MSC ang kanilang hahabulin di ba? Iba kasi yung yung may hawak ka na titulo. Yung parang kahit gaano kasarap yung buhay mo, kahit anong status ang na-attain mo, iba kasi yung may achievement ka na kaya mo ipagmalaki, hindi lang sa ibang tao, pero para sa sarili mo. Yeah, speaking of para sa sarili din, also yung for TNC, there's also a story na pwede natin makita kasi pagpapatunay na kaya namin kamitin ang tagumpay. They have been doing that challenge na kailangan din namin patunayan ang pwede namin din makamtan for MPL Philippines. Because right now, ang dalawang teams na to sitting at the bottom, na ngayon may point na nga yung Barangay Omega, dahan-dahan din nila makita na kaya pa ba namin i-prove papunta doon sa playoffs. Dahil nga ang schedule natin today, this is the first match. So, TNC Pro Team, what went wrong from game number 1? Kasi kanina we were talking about yung Barats pwede maging uncomfortable sa first 2 picks ng Barangay Omega. What was the possible reason for the draft na bakit tinuloy pa rin? I'd say it's more of like the forced error din coming out from Smart Omega. Again, yung Fredrin Faramis first 2 pick. Ang gandang preparation nun. Tapos ng draft prep mula sa Smart Omega. And also, I think yung Roger, naging crucial pick din from TNC. Kasi kanina binabanggit natin, kailangan nila technically ng babasag ng Netherlands. But they opted to go for the gold lane matchup versus the carry. And minsan kasi, kailangan mo isipin kung ano ba yung mas valuable pick. Yung, ito bang component ito, like for example, laning stage, or yung overall composition value. And at that time, parang sa perspective ng TNC, mas malaki value ng Roger. But then again, it bit them in the end kasi pagdating ng mid-game, dun na umarangkada yung comp ng Smart Omega. At nirespeto na rin nila ang mismong Matilda na naging problema nga din. So with this, ang ganda lang tingnan ni si Chip, nagiging priority ban din for this one. Kasi this two games in a row and we're looking at the red side na pupunta ngayon sa TNC Pro Team. Is this the time to really secure their cards this time around? Yeah, for me, maganda to na nasa red side sila. No? Kasi again, sa second phase ng draft, first pick ka and then sa final phasing, ikaw yung pinakahuling mag-pick. So I think pwede nilang paghandaan if ever man kung ano yung magiging design nila dun sa first 3 picks. May mga pang-counter measure pa sila if ever kasi sila yung last pick Yeah. I'm so liking this backshot ban from Smart Omega. Talagang alam mong nag-prep sila dito laban sa TNC. Although meron namang maliit na remedy na. They've removed the Paramis from TNC. But we don't know yet if ano pa ba yung mga hinanda dito ng Smart Omega. There could still be a lot. Like for example, nandyan yung Arlot first pick, yung Novaria priority din coming out from Smart Omega. Even though yung Novaria kayang sagutin ng Gusion from TNC, do keep in mind na si Goyo yung naglalaro ngayon, hindi si Hatred. So yung Gusion ay malaking question mark pa kasi last time nakita natin yung Gusion from TNC was Hatred playing on the roster. Now, they did remove the Lilia, so wala na yung mga pang-cash dito ng TNC. But Smart Omega, they go for the highest contested roamer dito sa slot na to sa first pick, which is the Minotaur. Yep, ang baka ng MPL Philippines. Talagang effective sa lahat ng pwedeng mag-invade at pwedeng magkaroon ng mga team fights. Pwedeng actually harangan ng pwedeng lumapit sa'yo. Even the Tiger. So, madami ding times na ito yung nagiging priority nga ng teams to actually have a good setup kung saan nga sila papunta this time around. Because, again, yung Arlot kanina, second phase, ngayon first phase siya ngayon for TNC. A favorite for this team. And as well as the Frederick. Kasi kanina, binano nga yung backshots. I think it's a good time for these teams na para makuha yung Frederick na to. At saka iba rin kapag meron kang Arlot sa yung lineup, no? May option ka sa setup. And kahit naka-defensive item yan, mind you, may damage pa rin yan. So, kung backline na access ang pag-uusapan, feeling ko Arlot talaga ang nasa tuktok Yeah, there's a good chance that Barat and X4 gets picked up here for Smart Omega. Either of the two. Yung X4 maganda lang dito sa slot nito kasi you already see the Arlot. Even though pwede naman i-flex yan.
sa Rome. Pero like the remaining XP lane matchups against that is the Paquito, yung Benedetta. But you really wouldn't pick that in this slots for TNC like the third pick. Pero instead of that, they go for the Vexana. And interestingly enough, they prioritize the Roger this time around. Medyo blind pick to. Hindi pa nila nakita yung gold lane matchup. So it does tell us na baka talagang comfort to for Jom on the gold lane. Nandyan na kasi yung, again, yung pinag-usapan natin ng game number 1, yung aggression potential. Even if kahit sino yung tapat mo dyan, nandyan yung potential na mag-snowball siya out of that laning stage. And feeling ko ang habol nila dito yung first levels 1 to 4 Kasi dun malakas ang Roger kapag ka sa laning phase, no? Pero let's see kung ano ang magiging sagot dito. Kasi pwede nga naman ang kumuha rin ng mage dito ang kupunan ng TNC para lang malimitahan din yung mga target bans dito ng Smart Omega. Kasi hindi pa naman alam yung matchup dun sa gold lane. Pero this time, Masha! Masha pick! Wow! With a 100% win rate. Akala natin pwedeng mid lane hero mo kung either Valentina pero XP lane. May Roger kayo, sige, hahabulan tayo sa likod. I'm not keen on this Masha pick considering na nagtanggal sila ng dalawang mage and they didn't have a mage on first phase. Kasi pwedeng gawin dito ng Smart Omega is pwede nilang ubusin yung heroes dito ni Goyo. And the bad thing is, the Masha pick, even though may mga teams na gumagawa nito, no, yung blind pick Masha, pero it's up against 3 heroes that can actually deal with the Masha. Alam mo naman kasi, isa sa mga kahinaan talaga ng isang Masha na kapag hindi nakahampas yan. So ngayon, X-Borg, isa sa mga potential match-up para dito sa TNC and Smart Omega ay aalisin na. Ayun, wait, Louie! Kasi nga, hindi pa nga na ako na mid lane. So parang, sabi nga ni Midnight, it's connecting to what he's trying to say na parang pwede pa tong slowly tanggalin lahat ng available option for the mid lane. Yeah, and also yung Arlot Louis na nakikita natin mula sa Unang Philippines, it's really a deadly combo pagdating sa overall macro gameplay. And also yung catch, super insane kasi hindi mo alam saan manggagaling yung final slash. But now, okay, TNC, they did remove the Ruby para at least bawas yung crowd control ng TNC. They're expecting that they also play the Ruby XP on the side of Smart Omega. Kasi given na yung room role nandiyan yung Minotaur. So, I think they're eyeing at getting the CC here for TNC kaya nila tananggal yung Ruby para at least better XP lane matchup. But even then, kapag kinuha nila yung CC dito, may mga existing pa na like Paquito, yung kayang tumapat sa isang CC. And again, also yung Benedetta ni Ryota. Oo nga, no? Kasi umaangat na rin talaga yung dalawang heroes na nabanggit mo. Ang bilis ng clear wave, may potential split pa na aabangan. Pero ngayon, tinarget na talaga doon sa final ban itong si Super Yoshi na potentially pwede nga naman talaga kasi alam natin kapag may Masha tapos may kasamang Angela, sobrang hirap patayin yan eh. May movement speed, may heal, may slow. Talagang mata-thundercap ka ng di oras kapag inabutan ka yan. Kaya bumabad kahit kay Fred rin, kahit kay Alcabis Sino. So I think it's all about the combination. Pero for the carry, napakakadon Midnight. Ano nakikita mo dito? Again, very similar story to game number 1. Although this time around medyo baliktad, they picked the carry into the Roger na alam natin medyo mapapahirapan siya sa lane na yon, so they really have to help this carry on the side of TNC. But it does open up a lot of potential threats coming up from Omega. Like for example, if may jungle pick sila dito, like again yung Barats, may pressure on the opposite side, magiging malaking problema to for TNC. And for one, di nila alam kung ano yung XP lane na lalabas dito mula sa Smart Omega. They can actually take the CC for themselves here for Ryota. Oo nga, no? Kasi alam natin, CC pang 1v1 talaga eh. Pwede tumapat. I like this! Wow, Glue and Harriet! Alright, is this Roger Tol jungle? Wow! Roger Titol, ni H2. Pwede, no? Pwede kasi kung gold lane, pwede rin to itong Harriet eh. So, you've mentioned about throwback. Yung Roger, ito yung dating panahon na Roger wins games, pero ngayon, kamusta to? I mean, kailangan lang naman kasi ng Roger sa early game mag-snowball. And the thing is, like, there's a lot of pressure on them up right now, especially when they pick up the Harriet against the carry. So, kailangan dito ng TNC ng pangsagot dito sa early game pressure na pwedeng ilabas ng Smart Omega. Unfortunately, Mage na lang yung naiiwang option sa kanila and Paramis is out. Oo nga, no? Naisip ko nga Nana dito. And ayan na nga, Nana pick para sa TNC. Mas magiging komplikado kesa sa basa ko dito sa lineup ng TNC ngayon. Mas balance yung lineup nila as compared doon sa game number 1.
Well, speaking of layering of control, crowd control, so may final slash, merong ultimate ni Nana na pwede makapag-hold ng Yung invade, blitz. yung blitz, pati din yung safe way. If ever mapoke down siya sa mid lane, may tsansa. Yeah. TNC, pagdating late game, sure, nakakatakot yung lineup nila. Kahit sino, kaya nilang one-hitin. But the thing is, you have to survive this early game onslaught from Omega. There is a Harith, there's a Roger, and there's a Glue with a Minotaur on their composition. Woo! Early game Wow! is a threat for TNC. Wala, isang malaking throwback din kay Atoy Arto eh. Naalala ko yung mga glue ni Atoy Ar noong mga panahon eh. So ngayon, makikita natin matchup against this Arlot. Well, kung titingnan mo, parehas malikot. Pero parang, let's see kasi yung pinaka-worry ko lang dito, kung paano pwesto, kung paano yung magandang posisyon ng carry. Kasi for sure, siya talaga yung titingnan dito. I mean, realistically speaking, sasabihin ko na sa inyo, ang hirap pumesto for the side of TNC dito sa game na to. That's why I so love this Glue pick kasi it's a good matchup against the Arlot. Historically speaking, naging maganda ring matchup to versus the Predrin, and it's so hard to play carry against Glue. Well, dito natin malalaman kung ano nga ba ang pwedeng kapalaran ng Barangay Omega or TNC. Pero ngayon, Smart Omega is at match point. Game number 2, sinisimulan nila ang laban against TNC. But now we're looking at the orange din ng TNC. So mostly we're looking at the objectives na priority ngayon. Anything that stands out, pero mukhang may teamfight kaagad ang magharap dito. Pero ngayon si Atoy R, kagad ang naduguan ng TNC. First blood para kay Heads. Good initiation coming out from the TNC. Didn't expect ni Ryota na i-overload siya ng numbers. And that is a kill on the side of TNC. And medyo malaking medyo malaking dagok sa early game ng Smart Omega. Kasi again, sila yung naghahanap dito ng early game snowball. But if ma-shutdown ng TNC, yung Glue, malilimitahan nila yung kayang ilagay ng Omega pagdating sa mid game. Mukhang XP lane nga ang pwede maging target para mabawasan nga yung konting power spike sa team fighting capability ng Barangay Omega. So slowly, kailangan ng TNC Pro Team magkaroon ng checklist. Kailangan nila ng mostly time and window para makapunta doon sa mid to late game. Pero matitingnan natin, pero Ryota and Heads in the EXP lane, ito yung nagiging focus eh. Pwede itong maging pattern dahil nga ang pressure ata lang gusto ibigay is with Heads and Ryota. Dahil yun yung magbabago mismo ng game, ng team fighting capability nila Burrito eh. Okay, tsaka sobrang crucial nito. May potential pa nga hindi mag-level 4 si Atoy R para doon sa unang search ng ating game. Heads, papasok doon sa likod. Ukir, hindi tumama yung deadly grasp. Pero yung turtle ay sinisimulan na ni Ryzen habang may nakaganapan doon sa may bandang itaas. Aishu and Reboy nandito na rin. At nakapatay nga si Heads doon sa may bandang itaas. Kulang. Ang members ng Smart Omega reset na lang. Soft reset. Ang itatawag ng TNC, soft reset nga lang. Pero superiority sa likod. Nako, kinakalmo. Thunderclap na gamit na nga rin. Naabot ko siya doon sa retry. Pero parang hindi na nga ata, hindi pa nga ni-retry ni Ryzen doon. Knock-up is there. Habang mamamatay na si Heads sa pagkakataon na ito. 2-1 ang ating score. Hindi nakalapit sa H2O but yung knock-up mismo nagkaroon ng pagkakataon para makuha ng konting trade and that was a kill for Barangay Omega. Slowly, ito yung nagiging problema mo kung kaharap mo yung Mashay. Super Yoshi in the front lines, nagiging matinding problema. Slowly becoming a menace sa front line. He's definitely gonna be dealing a lot of damage pagdating sa late game. And also, I don't wanna point out, ang ganda nung play ni Headstone mula sa XP lane transitioning towards the turtle. He did misplay the last part of that engagement though, kaya nakakuha ng kill Smart Omega. But he's doing a fantastic job of controlling kung naman yung mid-game tempo na pwede lumabas dito mula sa Smart Omega. Grabe, agawan kagad. Isipin mo, Lito Wanderer lang binabantayan ng magkakabilang position 4 at position 5. Ganun ka-importante. Every single objective na dadaanan ng magkabilang kupunan nito. Napag-usapan nga natin about sa Power Spike and TNC. Pagdating sa late game, kailangan nilang ingatan or ng Omega na ingatan ng TNC. Kaya kailangan nilang maka-early dito. Lalo't ang daming late game insurance para sa TNC. Yasuo is on level 6 yung carry ng TNC as well against with this matchup. Nagkaroon ng konting mga kalamangan. I think it's all about the damage na pwede nilang ibigay. Katulad nito yung wave clear ng isang Harith early game, beneficial in the gold lane na pwede mong ma-push mismo sa depensa ang carry. Pero ginagamit din ng TNC ito para makuha ng isang pick-off. Ay, Rebo kagad ang namatay
Naibagsak doon ni si EG Boy pero hindi sapat para mailigtas si Ribo. Naharap ng TNC yung mga chance or yung mga opening na meron dito against Smart Omega. Ino-overload nila ng numbers, yung mga skirmishes na ini-initiate nila laban sa Smart Omega. Kaya naman hindi makaharap ng tamang timing yung kanilang mga heroes. Even though sila dapat yung lamang ng early game, TNC, they're actually the ones dictating the pacing of this mid-game. Kaya pati na rin ang Turtle, nasa panig din ng TNC pero hindi ata papabayaan ni Ribo na makuha na lang. Nag-reset ngayon ng Turtle on 3/4 HP. Okay. May damage ang Barangay Omega. Super Yoshi magaling sa likod. 5v5 Bigil na ba si Yokir? Naku, nailatag na nga rin dito yung ultimate nila kay Jom. Acio with that turtle pero si Ryzen ang napuruhan. Kaya lang si Super Yoshi makakuha ng isa. Andito pa si Heads. Likod, Super Yoshi tumatakbo pero saan pupunta, boy? Mali ka ng iskinitang dinaanan, kaibigan. And Smart Omega ay nakabawi din. Very good timing mula kay Ribo and the squad. Yung layering ng spell laban dito kay Ryzen, hindi na nakagalaw yung Fredren. Also good turtle take from Smart Omega. Even though nakaharap ng kill dito si Super Yoshi sa may backline, as long as mailabas yung Kir, si EG Boy, okay na eh. Yun naman yung damage. Yun yung hero technically eh. Yun yung goal niya, no? Mailapag yung EG Boy. Oy, by the way, naka-Thunder Belt na rin itong si Jom. So kaya pala nagkakaroon na siya ng impact, no? Nailatag niya kanina yung ultimate niya. Tamang sayaw lang siya dun sa likod. At yun yung nag-force sa TNC na maghiwa-hiwalay kasi ayaw mo nga naman napuntahan lang talaga itong ultimate mula dito kay Jom. Likod si Ryota. Oh, the trade. Ayaw nilang ibigay. The trade. Yung pagkakataon. May trade pati sa taas. Yeah, may trade dun sa may bandang itaas. At mababasag ba? Hindi. Mababasag ata to. Di ata. Abot ba? Hindi. Ayan, may dalawa tayong camera on objective. Di umabot, pre. Di umabot, pero sinubukan na lang din mag-clear ni Yasuo as well as ni Jom. Pinag-uusapan natin ng Harris, pero mukhang may na-stun dito. At nag-regen muli si H2O. Go-back away ang TNC, pero si Ryota mukhang gusto makakuha ng isa. Folks for Matoy R. Andun na rin yung split-split. Si Ryzen na magiging putira nila. Dadalhin ba niya doon sa may madaling kuran? Knock-up. Hindi na talaga pinahampas. Dito si Ryzen. Habang si Goyo naman. Ang kanilang uunahin. Sakto meron pang gift. Pero hindi umabot doon yung dash. And si H2O na nalilinis sa mga naganap. Ngayon yung Torres sa may bandang gitna. Ang kanilang magiging punteriya. Tingnan mo naman si Atoy R. Lagi siyang one step ahead. 2 step ahead sa kanyang mga kasama dito sa Omega. Sabi niya kasi, buhok lang ang gusto ko eh. Ayoko ng Torek, buhok lang naman ang gusto ko. Sakto, nandyan si Masha. Oo nga, napakahaba ng buhok niyan. Grabe yung nagiging control ng frontline ng Barangay Omega ngayon kasi kung dito, kung magko-commit sila, ang daming pwedeng mahila, ang daming pwedeng mawala sa team, pwede lang i-invade. Kasi kanina, yung nananawalan na nga ng passive. Nakuha na ngayon ng Barangay Omega, ang Turtle, at dahan-dahang lumalamang ngayon ng Barangay by 2.2K. I'd say the macro right now for Smart Omega is good considering na every team fight na tinitake nila, lagi silang lamang sa numbers. Numbers game yung nilalaro dito ng Smart Omega kanina, kaya very successful yung take na yun versus Ryzen. Binuo sila lahat ng spell, knowing na wala kasi yung Arlot, nagpakita sa head sa may bottom lane. So it's essentially the same thing na nangyari kanina nung game number 1, nung nakita nila na nakahiwalay si Heads. This time around, nagde-defend lang naman yung Arlot, nandun kagad yung punish mula sa Smart Omega. Yeah, ang laking pagbabago na nakikita natin sa Smart Omega. No? Parang nagsisimula na ata yung regular season nila eh. Diba ito yung dating parang kulitan. Normal na to eh! Smart Omega. Huwag na tayo maglokohan, boss eh! Kahit bagong barangay, dala-dala pa rin ang lason at hikas ng barangay. So ngayon, mahaba-haba pa naman para dito sa Lord eh. Yung sinasabi ni Manjin dati, yung gino-joke niya kay Tito Mac, sabi niya, nag-start niya regular season niya. Week 4 na eh. Week 4, nag-start na. Week 1 na kayo ah. Pero si Goyo, naku po, wala siyang muli na skip. Split lamang. Ryzen ang kanilang nagiging punteriya. Si Acio free hitting. Pero dadali na sa may badalikod. Habang nandun yung Infinix handcam natin, talagang pinapakita dito ng kupunan na ito na talagang kaya niyang i-outplay lahat ng yan. Galawan ng Barangay Omega. Sabi niyo nga, going back to the identity of Barangay Omega, may oras nga. We know them dati as the Omega Timers dahil there's a window. Pero kan iba din nagiging sitwasyon eh. It's the half, parang we're at the half chapter of the season. Heads! Pero lang may heads. Nakuha. Nakakuha dito si Yasuo. Pero yung Torre ang magiging successful para sa Smart Omega na mabasag ito. 10 seconds para sa Lord. May pag-agaw na rin sila ng mga resources na ginagawa rito. Iniipit nila ang Phoenix Army. At nakuha din ng Purple.
Pero hindi kinuha din yung kasama niya. So hindi mo na makareset ang objective na yun para kay Ryzen. Ito yung kinagandahan kapag may dalawa kang damage healer, lalo kapag jungler yung isa, kahit mamatayan sila ng XP laner, tuloy-tuloy pa rin yung pressure. Unlike kapag naka-utility jungler ka, usually kapag namatayan gold or XP, reset na kagad, tigil at team fight. Dito, okay, namatay si Ryota. G pa din. Laban pa rin tayo. Wait, speak of laban, lalaban ba sila dito? Super Yoshi sa likuran. Ado yung thunderclap. Siyo kailangan niyang magbigay po tira, pero nag-go siya doon sa player. Nailaban na ni Salmon Force. Joom dito. Left, right lamang. Ryota! Habang si Ato ay sinampahan na kaagad. Itong si Ryzen, dalawang bagsak para sa Phoenix Army. Hahabol pa ba dito ang bagong barangay? Hindi. Sabi nila dito, sige na, mag-lord na kaagad tayo. 4.1K. Ryota! Nandyan na naman yung mga recall. Ryota! Alam natin yan. May sumpayan! May sumpayan! Mukhang dahan-dahan nga nagiging confident at online ng Barangay Omega. Hindi pa rin natitigil ang recall ni Atoy R. Record holder na ata si Ryota. Wow! At 54 recalls per minute. At nakuha na ng Barangay Omega ang objective. Yun na ata yung pinakamaraming recall na nakita ko sa isang game sa MPL. Sa buong MPL, no? Mga 20 seconds siya nagre-recall me. Ayan, no? Kala ko ilalagay dun sa isang replay, eh. Ito yung sinasabi natin kanina, yung pag-pick nila ng Masha. Yes, kanina pa niya pinapatay si Okir sa may backline. Pero kapag yung team fight ay nasa isang vicinity lang or controlled yung area na pinaglalaro ng Smart Omega, hirap sila kasi nandyan pa yung Minotaur. Oh, ang lakas pa naman mag-counter-engage ng ulti niyan, di ba? So ngayon, didepensa ang TNC. H2 ay naroon din. Nilagang Force, papasok na nga ba dito ko pa ng Smart Omega. Ngayon nagtatalo na lang ko po ng TNC. Habulan pa sa likod, pero si Heads ang mauuna, nag-grow na naman with that Winter Truncheon. At ang Smart Omega ngayon, palubon na ng palubon ang kalamangan nila. Grabe talaga yung nagiging mindset niyo. Alam ko ako yung gusto niyong kunin, sige. Pero ang problema dun, pag may bumabad na isa o dalawa sa TNC, napapanis yung tulad nito. Naku po, dalawa! Sila sa Force ay latag. Atoy R nandun sa likod, pero si Super Yoshi may ipit sa 5 members ng Barangay. Huwag ka papasok sa Barangay Hall, men! And TNC, unti-unti na sila nakukulangan ng mga members dito. Pinabasag na rin lahat ng mga katorihan. Andun yung final slash. May pagsagot pa na gagawin. Nagamit na rin yung blitz at makakapatay. Si Ukira mamamatay doon in the heads. Nakabawi na. At ang bagong Barangay ang magwawagi sa laban na ito. A series win para sa bagong Barangay. Dahan-dahang babaguhin ang kapalaran papunta sa playoffs natin. Ito na yung identity na matagal na nating hinahanap sa Smart Omega with the addition of Okir on the mage and the remix of this roster getting their first sweep of the season. Smart Omega, what a fantastic performance. Nagsimula na ang regular season para sa bagong Barangay. Week 1 na! Week 1 na! So, ito yun. Importante na para sa mga team sa bantayan itong kupunan na ito, pero props pa rin naman sa TNC. There was a slither of chance na pwedeng mabawi kasi the window kanina, pinag-usapan niyo yung composition. There was a time na pwedeng gamitin against Barangay Omega. But for this one, the Phoenix Army would bow down at kailangan ulit mag-reset dahil meron pang panahon para bumawi. Aabangan natin ang pagliyab muli ng Phoenix Army, pero ngayon ay mabibigo sila, pero marami pang chance ang darating. Kaya lang kailangan nila magmadali dahil nasa week number 4 na tayo. Oras nga ang pwedeng maging kalaban, pero ngayon kakamustahin natin ang Barangay Omega kasama si Mara Aquino and Han sa stage. Congratulations to Smart Omega. Let's give him a round of applause. H2, it's nice. I finally get to interview you. So nag-struggle kayo ng 3 weeks. Ano nag-contribute sa panalo nyo ngayon? Nung Holy Week, parang hindi kami masyado nag-day off, di kami masyado naggala, ganyan-ganyan. Nag-double effort talaga kami nung Holy Week. Kaya gano'n na nakatulong. Bakit sabi niya, what was that? Hindi, siya kasi nag-aalay lakad eh. So good job. Really happy na umaakit kayo ng kahit konti in terms of points. Hindi lang yun. Kasi ito yung unang panalo nila this season. So, I'm sure that it means a lot to this team. And especially sa kanilang bagong luma
Welcome back to MPL, Ukir. Welcome back! Welcome back! It is so Gano'ng nice to katagal see ka you. nawala? Di ba nandito ka dati? Opo. Gano'ng katagal ka nawala? 2 season din po ata. 2 seasons dahil sa TNC siya naglaro dati. So, how does it feel na nandito ka, nakabalik ka, and natalo mo yung team na dati kinabibilangan mo as a player as well? Para sa akin, gusto ko lang din manalo yung kami. Kasi iniisip ko na lang din wala kaming points. Tapos masaya, syempre ito yung unang panalo namin. Tapos yung pagbalik ko sa stage, parang gigil ako pumawi kasi yung sa TNC parang wala, hindi ko nabigay yung full potential ko. Ganun. So ito na ba yung full potential mo? Kasi ikaw yung naging MVP nung game number 1, ikaw ang nakatulong para sa unang panalo ng Smart Omega. So yung addition mo dito sa koponan na to, paano kaya nagbago yung dynamics ng koponan? Siguro yung paglilid ko sa game, yun na yung parang kailangan kasi ng direction yung game namin So parang may kailangan sundin. So ako yung parang nire-raise ko yung voice ko para sumunod sila sa akin. Ganun. So ikaw yung shot caller? Sakto lang. Ikaw yung pinaka-vocal? Sakto lang. Kamusta siya as a leader dun sa comms nyo? Okay naman. Siyang player maplano yun yung kulang sa amin Parang wala kaming leader sa team. I think what's missing is a man with a plan. At iyan ang nakikita ni H2 dito kay Ukir. But speaking of which, H2 is actually our MVP of game number 2. So give him a warm round of applause, man. H2, this is a very good win para sa inyo. Ano bang i-expect namin sa darating na Smart Omega? Because as far as we can remember, right, this is the same glimpse of Omega from the past seasons. Magsisimula ng medyo mabagal and then mag-iinit pagdating ng dulo. Is this the same for this season or what do you think? Siguro ito na yung start ng momentum namin since mag-i-start na yung round 2. So parang look forward namin na kaya na namin ulit manalo. Kumpiyansa sa sarili. Ladies and gentlemen, your winners for the first series of the day, Smart Omega. You may now take your bow and take your walk of victory. The very first time this season na maglalakad sa harap ang Barangay Smart Omega. You know, they have to feel good about that, especially kitang-kita natin yung smiles nila, the way they bring themselves to the stage. It's nice to see them, sharing their stories and getting those interviews. And hopefully, ito na ang simula sa kanilang pagkapanalo, keeping the momentum. But we're gonna break that down for you, so we're gonna go back to our casters. Pasok! Maraming salamat, Hans and Mar. I think yun ang pinaka-importante sa isang team. Communication, being vocal, especially now, that team is composed with strong personalities and even strong players in Barangay Omega. I think the most crucial thing is who makes the call. Sabi niya kahit sakto lang, napaka-importante to for Barangay Omega. Yep, and yung calls na yun ay talagang kitang-kita natin dun sa laban na yun dahil very decisive yung paglalaro dito ng Smart Omega. Speaking of decisive, decisive na kinuha nila yung Roger dito sa ating MVP na si H2. 606 on the KDA, 92% kill participation, and ang masasabi ko lang, wala namang kasing Lancelot, tol. Diba? Wala namang Lancelot. Although yung Roger yung kumakaunter sa Lancelot, no? Pero kita na natin yung prowess and yung flexibility ng Roger jungle. Do keep in mind na medyo hybrid pa rin to na semi-marksman jungle and semi-fighter jungle kasi alam naman natin ang nature ng jungle, ng Roger, medyo gusto niyan lumaban talaga ng lumaban. Even the early game, kita natin TNC, they did put up a fight. Nandyan yung mga sagot na nanggagaling mula kay Heads, yung mga disengage, re-engage mula sa Arlot, and of course, yung backline assassination na ginagawa ni Super Yoshi. But it's all the same thing. Tulad nga nung game number 1, once na nandyan na yung power spike or yung items, pati levels sa kailangan ng Smart Omega, yung stun ng Minotaur, yung heal, yung Zaman Force, yung Thunderbelt, and yung, interestingly enough, naka-Warax dito si H2. Nandyan na yung decent damage for Smart Omega to actually put up a fight against TNC. And ang unfortunate dito kasi for TNC is pagdating ng mid-game, medyo mahina talaga yung lineup nila. Lacking sila sa team fight, lacking sila sa damage dahil dependent sila sa mga pickups na makukuha dito ni Masha, ni Nana, and of course yung mga setups sa mga galing kay Arlot. Unfortunately,
binanggit natin kanina yung existence ni Glue na nandun lang siya sa unahan, nandun lang siya sa harapan, and him alone is pressure enough for TNC. Dagdag mo pa dyan yung mga sets na nanggagaling mula kay Doc Ribo on the Minotaur. Bine-basic nga lang ni Minotaur yung team fights dito. Pag pumasok yung TNC, i-stun ko kayo. Pag talagang kapag kumulit ang TNC, doon niya gagamitin yung ultimate. And nakita naman natin, very classic din naman. Basic lang yung mga emblems dito for both sides. Pero interestingly enough, yung item dito ni Jom na nagiging classic na, pati sa mga RG natin, yung Thunderbelt carry alongside with the Starloom sight. Matagal na to actually yung double proc nung Azure Blade na true damage by the way. And ang kinagandahan dyan, dalawa yung source mo. Meron kang HP based and of course meron kang magic based damage mula dito kay Jom. And yung raw tankiness versus sa physical lineup ng TNC. Kasi kapag tinignan nyo yung lineup ng TNC, hindi kailangan mag-build ng Harent ng magic defense kasi yung damage ni Nana medyo mamaya pa yun eh. Late game pa niya mararamdaman yan. And also yung mobility niya during the team fights, nahihirapan din yung TNC na i-hold down yung gold laner ng Smart Omega. And adding all that to the already existing problem na may Glue sa unahan. And kaya naman nahirapan din talaga yung TNC pagdating sa team fight. Again, similar story to game number 1. Nakapag-farm si Jom ng payapa, 827 GPM on the Harent. But also the star of this game is the Roger jungle of Smart Omega. 43k damage versus this lineup of TNC. Yung mga constant poke, yung mga like and pounds, and yung mga team fights na pinapanalo ng Smart Omega all together as 5 is what led them to win game number 2. That is the slow identity na nakikita natin na bumubuo sa Barangay Omega. At hindi pa uli ang lahat, especially sa team na to. There's no such thing as, ay, kalahati na. Okay lang, dito ba kami nagsisimula at some point? Week 1 pa lang nila. Week 1 pa lang nila. So, let them start. Let them start their season. Dahil habang pinapanood natin ang mga malupit na match of the day, I hope na-click ka kanina ng ating TikTok goodie bag lottery dahil available na ang live stream viewer rewards ng MPL Philippines. Halika't manood ng MPL Philippines sa TikTok para makasali ng goodie bag lottery at magkaroon ng tsansa na magtagumpay. Napakadali lang ng inyong gagawin. Una, pumunta kayo sa TikTok. Pangalawa, pumunta kayo sa MPL Philippines TikTok channel at MPL PH_official. I-click nyo ang official live stream at syempre itap ang top left corner para makasali at mag-power top! Mag-power top na kayo! Tama ba? Tama? Tama. Ikaw ba nagpa-power top ka ba? Oo, gano'n. Kasi bibigyan na lang ako ng matawa. Okay na yan. Okay. Siguraduhin na kapag power top dahil mamaya may isa pa tayong laban na aabangan. It's Blacklist International versus RSG Philippines. Dami nating aabangan dyan. Blacklist, nakita natin na may struggling part. And RSG, andunay na aabot na nila yung power spike na meron sila. Alam mo, kaya mainit yung araw eh. Kaya mainit yung araw. Ramdam ko eh. Kaya mag-ready kayo mamaya. Ready nyo yung pagkain nyo, ready nyo yung electric fan nyo. Tutok nyo na sa mukha nyo kasi mainit yung laban mamaya. Especially yung tubig dahil mamaya baka mas mauhaw tayo sa init ng labanan at ng panahon. Muli po, ito po ang unang labanan natin for the weekend at magbabalik ang MPL Philippines. Ako po si OSX, sama ko dito si Burrito at Tito at si Midnight. Magbabalik ang laban ng Blacklist versus RSG. The 13th season of MPL Philippines is brought to you by the following sponsors. Smart, the official telco partner of MPL Philippines Season 13. MPL Philippines. To ensure the equality and fairness of our games, MPL Philippines is also monitored and supervised by the Games and Amusements Board. Guys, next week na yung tournament. Game tayo Sige, basta ako ang tank Gold din MM ako XP na ako. Kaso, nag-last day na nga pala si Kyle. okay guys, please welcome Mimi, our new teammate. Hi, Mimi. Good to have you, Mimi. Hello. Please take the empty desk. Thank you. Hi, welcome sa department. Thank you. Baka gusto mo sumali sa team namin. Meron kaming ML tournament.
Hindi ako nag-games eh, sorry. Turuan kita. Gusto mo? Dali lang naman. Tsaka parang team bonding na rin tayo. Pwede naman, pero hindi ako nag-games as in zero knowledge talaga. G lang. Magkukore ako, bubuhatin kita. What? Five seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them! Oh, Mimi, dito ka lang sa tabi ko, ha? Oh, boss turtle ah. Def lang. GG. Bawi na lang next Sayang. time. Nice game, guys. Later na ako. Focus lang yan, Mimi. You're making progress naman, eh. Basta, focus ka lang sa atin. See ya. Sa atin? May kami na ba? Mimi, sa tournament, dapat masanay tayo gamitin yung in-game chat. Ha? Okay. Okay. Hoy! Mimi, yung turtle! Sorry. Let's go! Uy, nice presentation kanina. Oo nga, nice one. Siyempre, para tapos Grabe. agad. Hello. Uy, Mimi, may new skin yung Esme, oh. Cute ng fit niya. Try mo kaya? Pwede naman. Sinong cute? Uy, sinong cute? Yung skin. Ay, skin. Puno. Pero cute nga. Alright, do you think matitipid ng Team Finance ang title nila this year? Pero grabe rin ang kalaban nila this year. Malupit ang marketing. Ito na ang team nila. 1, 2, 3, 4. Where's your fifth member? Kailangan, ayan na siya! Marketing! Very old and Beralda! Now I'm getting serious. Bro. Uy, ingat. GG kanina. Thanks sa pag-join sa squad namin. Anytime. So, saan ka na niyan? Sa bahay. Magdedelulo 15 Pro Max. Huh? Hindi ko pa alam eh. Gusto mo mag-coffee sa tapat? Saka, game na rin. Looking for kaduwasan.
Have you heard the rumors? About what? The rumors from the board. The demon. He's coming! What happened? They're all dead! Oh, no, no! It's him! He's coming! He's coming! Impossible! Get him out of here! He's coming! He's coming for us all! Who's there? An imposter has sullied our name! We are the might of the kingdom! For the king! No. Please. You demon. Please. Generation Z. Authentic. Real. They thrive in the mundane. But, let's be real, nobody knows what they want. Only they truly understand. For real? Yeah, but that's okay. We get what you need. Guys, where are we going now? Anywhere! Mountain, beach, middle of nowhere! Why? Because we can! Well, let me help out. Smart 5G. Best in 5G coverage experience and best in 5G availability. Oh, wow! Those are a lot of apps! That's fine. When you got power off, you could do it all. Multiple apps? No problem. Whoa! From Wi-Fi to data in an instant. Yes, sir. Magic Data saves you anytime you need it. And it doesn't expire? That's right. Cool! Oh, dead spot. If only you could switch in an instant. Oh, wait. What? eSIM is that easy? For For real kasi! backed up by nationwide coverage. So, yeah, nobody knows what Gen Zs want, but we can keep up with real connection and real fast data.
Live for real with Smart 5G plus nationwide LTE, power off, magic data, and eSIM. You guys pretty much know what we need. Live more today. This fairy tale ended with the poisoned apple, and my tale began. A princess in a tower is just a bird in a cage. Curse it! Take my vengeance! Protect your queen! Kneel before your queen. It won't take long, I promise. Nakilala niyo na palang transferee natin. Class, meet your new classmate, Felicissimo. Moy na lang po. Lisa, guide mo muna si Moy ha as he adjusts to our school. Thank you, Iha. Okay, everyone, bring out your social studies textbook. Nag-ML ka? Pero kaka-start ko pa lang eh. Noob pa ako, tsaka newbie rin dito. Sus, school ML. Ako bahala sa'yo. Dali lang to. Road to Mythic agad tayo. Pakinggan mo lang ako. Rule number 1, let your personality show. Pakita mo kung sino ka, be. Perfect na perfect. Rule number 2, find a good school-life balance. Study hard, play hard. Yes! Ang galing! Nice one! Rule number 3, basic lang galawan dito. Basta alam mo, Prayo. Magpataba para lumakas. More kain, more energy.
ng Pinas. Malakas, Pilipinas, malakas. Kahit anong lane, we become the monsters. Malakas, Pilipinas, malakas. Face the golden sun and ripping for the 3 stars. Look at us to the top, no ifs, no buts. Winning any game, para to sa PINAS. Di mo matitinag aming boses sa new level. Nasa kalye man o mobile, you know I become a legend. Open fire, we unite, we winners. Built with pressure, the diamonds are made of. Switch na lane na parang gera. HP racing, may reset up. Built agad ang buhat, we hear that full load SS parang Lyra. Susundan ko ang iyong bakas. Kasama patas, tagumpay natin to. Dahil tayo'y malakas. Para sa Pinas. Nasa amin ang alas, hindi ko atras. Kinikilala sa taas kasi kami ang malakas. Para sa Pinas. Nasa amin ang alas, hindi ko atras. Kinikilala sa taas, ganito kami sa Pinas. Wow! Hold on. Yeah, wala kasang Pinas. We are laging every beat, no surrender, no retreat. Pag nagsama-sama, just imagine what we can achieve. Lacking every beat, no surrender, no retreat. Giving 100 all my own, cause we just cannot be defeated. We are unstoppable, immune and invulnerable. Ready ang equipment, lahat frozen, malak crowd control. Pakita ko na jab like pow, east to the southeast. Taas sa watawat, proud and loud, cause every enemy we devour. Susundan ko ang iyong bakas. Kasama patas, tagumpay natin to. Dahil tayo'y malakas. Para sa Pinas. Nasa amin ang alas, hindi ko atras. Kinikilala sa taas kasi kami ang malakas. Para sa Pinas. Nasa amin ang alas, hindi ko atras. Kinikilala sa taas, ganito kami sa Pinas. Wow! Malakas, Pilipinas, malakas. Kahit anong lane, we become the monsters. Malakas, Pilipinas, malakas. Face the golden sun and running for the 3 stars. Ang lakas ng Pinas, we unite, be the stars. Ang lakas ng Pinas, we unite, be the stars. Ang lakas ng Pinas, we unite, be the stars. Ang lakas ng Pinas, we the stars. Ang lakas ng Pinas, we unite, we the stars. Ang lakas ng Pinas, we unite, we the stars. Ang lakas ng Pinas, we unite, we the stars. Ang lakas ng Pinas, we the stars. The 13th season of MPL Philippines is brought to you by the following sponsors. Smart, the official telco partner of MPL Philippines Season 13. Infinix GT Series, outplay the rest. Experience the MPL PH Season 13 action live at Shooting Gallery Studios. Tickets are now available on our official ticketing partner at /event.com. Don't miss any MPL PH action by following our official Facebook page and subscribing to our YouTube channel. Follow MPL PH on TikTok as well for more content. And don't forget to like, follow, and subscribe to the official accounts of MDL Philippines. To ensure the equality and fairness of our games, MPL Philippines is also monitored and supervised by the Games and Amusements Board. Bago sumabak ang Blacklist International sa laban, kausapan muna natin si Oheb and Sensui. Kamusta na kayo? Okay lang po. Doing well? Okay, meron tayong question of the day.
Ito ang question of the day. Sinong heroes ang gusto mong ma-nerf at ma-buff? Simulan natin kay Oheb. Gusto kong ma-nerf si Freya. Lahat kasi ng tao sa RG nag-one trick Freya ngayon eh. Kaya si Freya ang gusto mong ma-nerf. Sino ang gusto mong ma-buff? Ang gusto kong ma-buff si Layla. Gusto ko lagyan nila ng dash si Layla para maging meta siya sa MPL team. Para maging meta. So gusto mo siyang makita sa MPL Siguro ngayon? pag nilagyan nila ng dash si Freya, magiging meta. Si Layla? Ay, si Freya, si Layla pala. Aha. Lagyan nila ng dash. Magiging very challenging. Gawin nilang 4 skill. Gagamitin mo? Oo. Gagamitin. Gagamitin ko agad yan dito. Okay, well, pag nakinig sila, hihintayin namin yan. Ikaw naman, Sensui. Una, nerf. Sinong gusto mong hero ma-nerf? Gusto ko ma-nerf si Roger. Si Roger. Bakit? Level 1 pa lang kasi may ultimate na eh. Okay. 8 agad yung skill niya, level 1 pa lang. Okay, sino gusto mong ma-buff? Si Florin po kasi favorite po siya ni Coach MTB. So, para sa kanya, i-buff natin yon. Si Florin po, opo. Oh, okay. So, ayan, sa mga manonood, ano nga ba ang gusto nyong ma-nerf? Ano nga ba ang gusto nyong ma-buff? At we're gonna go to your opponent at titignan natin kung sino nga ba ang gusto nilang ma-nerf and buff. Hans, ikaw naman. This time, andito naman tayo sa side ng RSG Philippines kung saan kita nyo naman. Si Demon Kite, tsaka si Kosei. Parang hindi pwesto ng Kosei. Sige, sino ba mauna? Sino gusto mo mauna? O sige, Kite, kung ikaw ang tatanungin, sinong hero ba ang gusto mong mabuff at sino ang gusto mong ma-nerf? Yung mabuff na lang muna. Gusto kong mabuff si Hayabusa. Hayabusa. Oo nga naman. Hayabusa. Kindly explain why? Kasi, gusto kong magamit ulit si Hayabusa kasi sa buong career ko sa MPL, naka 5 times ata ang Hayabusa, wala pang panalo. Okay. So, looking forward to it, si Demon Kite. Yung nerf naman, kung sakali. Siguro si Barats. Si Barats. Okay, bakit si Barats? Masyadong madaya kasi sobrang lakas niya sa early. Okay, sobrang lakas sa early. Makes sense. Thank you, Demon Kite. Di pa natin kay Kosei. Kosei, speaking words of a gold laner, anong mga heroes ang gusto mong mabuff tsaka ma-nerf? Yung gusto kong mabuff si Franco. Nami-miss ko na siya sa meta. Yung isang speciality ng namin. Ay, si Light. Si Light, proud na proud dun sa sagot mo. Okay, pero yung nerf naman, isang mabilisan lang. Gusto kong ma-nerf Roger. Masyadong malakas Masyadong OP sa laning. O yan, Roger, galit na galit sa'yo si Kosei. Okay, simulan na natin to. It's RSG Philippines kontra sa Blacklist International. Casters, pasok. Magandang gabi Pilipinas, nagbabalik muli ang MPL Philippines. Ako si OSX, sama dito si Burrito at si Midnight. At kung tatanungin kami, buff or nerf? Pero ako, agree ako kay Demon, kay tsaka kay Sensui So, Layla, Barats, ano pa ba? Ako Kufra. Kufra? Oo, para magamit na ni Butters. Ako si Lina, lagyan nyo ng mas maraming pang clear wave. Ang bagal ng clear wave eh. Pero agree din ako dun Hayabusa, pwede natin din makita. Kasi kanina Hayabusa, ikaw nag-Hayabusa ka rin eh. Yung Ling, namimiss ko na yung Ling. Ayun nga, sumasakit yung ulo ni Midnight. na ako. Oo nga pala, Lingard pala to. Kasi diba, kung pag-uusapan natin ang buff tsaka yung nerf ngayong araw, pero yung laban natin ngayon ay talagang buff na buff dahil laban ng Blacklist International versus RSG Philippines. Coming from a win and coming from a loss, matinding bounce back ang pwede natin makita today. Yeah, marami talaga tayong aabangan kasi again, RSG nakuha na nila yung power spike. So inaabangan na natin kung magtutuloy-tuloy pa ba itong mga to. And the Blacklist International, struggling pa rin sila pero andun na yung flavor, may mga mix and match na rin sila na ginagawa. Pero alam mo sino nakakuha ng matinding power spike? Sino? Teka lang Wait. Ito ba yan? Ito ba? Muli po, maraming salamat sa Philippine Esports Awards sa pag-recognize sa Munton. Maaasahan niyong mananatili kaming committed sa pagserbisyo sa gaming at esports community. Sabi sa'yo mariregular ka eh. Sorry, last na yan. Sama. 1, 2, 3, go. Diba? 2, 3. Akin na yan. At ayun na naging power spike. Ano nga ba ang nangyari sa Blacklist International? Kapansin-pansin ang paggalaw sa standings na dalawang kupunan na to matapos ang kanilang laban last week. Again, na-sweep ng RSG ang dalawang laban nila habang bigo naman makascore ang Blacklist sa dalawang laban nila. Kaya ba ang tanong ngayong araw, ano nga ba nangyari? Mahirap sabihin kasi actually
ilang beses dumaan yung Blacklist sa ganitong chapter Sitwasyon, ng oo. buhay nila. Yung parang nagre-recode, nagre-reinvent. So I feel like internally, there has to be something like yung i-figure out nila ano ba yung gana. Sa atin, tulad ng nangyari sa Omega, basically. So, since i-check natin kung ano nga ba yung pwede mangyari, panoorin natin ngayon ang interview with Coach Bonchan of Blacklist International. Season, 2 beses yung tinalo yung Echo. Tama, Coach. So parang almost same Echo roster. May 2 bago. And then si Blacklist may isang bagong, not really bago but may difference sa lineup. Do you think, Coach, na sobrang laking factor nung pagkawala ni Rene J sa team? Kaya medyo nagsastruggle yung Blacklist currently. Oo, din talagang magaking factor din talaga kasi na-build up din namin siya as a natural shot caller namin nung previous season. And ngayon nasa process pa din kami na binibuild up si Haji. Before kasi, before mag-start yung season dati, talagang nag-spam na si Rene J ng mga position 5 na heroes. Kaya mas na-improve niya yung pagiging shot caller niya. Napaganda na sinabi doon ni Coach Bonchan. So ina-admit ka, it was a different shift and also change na si Haji nga ngayon ang binibuild up to be the shot caller. Napaka-importante nga na naging bahagi ni Rene J. But now on the side of RSG Philippines, RSG Powers Spike. Tila nakamit na nga noong nakaraang linggo. Wala na, nagulat ako biglang may spike. Yung ganun na ganun yung entrada ng yung RC dito sa week 3, week 4. Parang biglang out of nowhere, eto na yung timing, eto na yung nandyan yung levels, nandyan yung items. Yung kita naman sa statistics nila, mas better yung stats ngayon, lalo pagdating sa mga objectives and overall yung mga team fight capabilities ng RSG. Yeah, ang dami nating aabangan dito. Again, 2 sa mga teams na may international experience na rin ang ating tutunghayan ngayon. Pero sino nga ba sa tingin nyo ang mananalo sa star match na ito? Tutok na sa ating official YouTube stream at i-comment ang #Blacklist or #RSG. At kasama ang inyong server ID at inyong in-game ID para sa chance manalo at maging isa sa 4 na mananalo ng 1,000 diamonds. Kanina 500 lang. Ito 1,000 diamonds, min. Dahil ito nga ang star match ng ating araw, pwede nyo makuha ang Moscow dahil ilang araw na lang ba? Ilang oras na lang ata eh. Oh, ilang kembot na lang yan. Madali na lang yan, pre. At ito na nga ang ating mga marshals na mag-officiate ng ating laban. Sinisigurado nila ang fairness at integrity ng ating games. Ngayon, kilalanin na natin ang mga maglalaro para dito sa kupunan ng Blacklist International at RSG Philippines. The code and the agents have stuck with them through thick and thin. They remain unshaken and unbowed. Truly top tier. This is Blacklist International! The Kingslayers are on an upward trajectory. They have built their foundations, set a course for success, and have come to play. Rise and slay for RSG Philippines! And their coaches,
Coach Bon Chan, and Coach Panda. MPL Universe, it's FNM, Friday Night MLBB. Let's get it! Truly, Friday night MLBB, Blacklist International. Looking at this lineup, nakita ko rin doon si Kimpoy. But how is this? Yeah, let's see. Kasi ngayon ay makikita natin itong si Kimpoy as their roamer, no? Nakapag-ambag na last time against TNC Pro Team at nakita na natin ang potential niya. Nagra-Rafaela to, nag-Grok. So let's see kung paano niya papaganahin yung code na meron sila. Yeah, and in contrast, RSG Philippines, this is a lineup that is tried and tested across the time. Kasi hindi man kahit Aqua, Nats, and Light, this is still basically the same RSG we've seen. Same story, nandito tayo sa week 4, umaarangkada na yung power spike. It's just a matter of retaining this momentum. And dito sa Blacklist International, magandang testingan to para sa kanila kung magtutuloy-tuloy ba yung kanilang timings or power spike. Well, team head-to-head na nakikita natin dito between Black and RSG. Now, looking at the average heal, ito yung may composition din na nakikita natin. Meron ding slice of ube in a way, yung mga nagiging composition natin mostly. But how is this looking in terms of KDA and damage dealt per minute? I'd say mas skewed din talaga yung statistics for RSG Philippines, knowing na mas marami silang, I would say, dominant games. Kasi looking at the past games of Blacklist International, ang dami nilang 30-minute games, ang dami nilang close games. But RSG, they've been really dominant pagdating sa mga mid-game skirmishes, yung binabanggit natin na out of objective team fights, na bigla silang magta-turn, bigla silang lalaban. Kumbaga, ito yung success na pinapatakbo ng RSG. And looking at the objectives, lamang din talaga ang RSG dito pagdating sa Turtle and Lord Control, which is gonna matter here dahil labanan to ng objectives. It's mostly like there's an activation time then for RSG stats in this team head-to-head. Meaning on Blacklist International, gear participation, tower secured ratio, it's more like the macro and the micro move na pwede din simulan. But I think dito magkakatalo din and how will you even like hold mismo the gas on how to push forward early? Kasi you mentioned about early game. Look at the player head-to-head. Look at the XP laners, Edward tsaka si Nuts. Yeah, mainit to. Alam mo, sa buong mundo, alam nila itong mga pangalan ng mga players ito. Maraming tumitingala dito kay Nuts, pati na rin kay Edward. Mga batikan pagdating sa mga Benedetta, sa Arlot, even the Yuzongs. And I feel like magmamata to sa matchup na to dahil again, it's very objective-centric. RSG and Blacklist International, objective team fights, but also yung XP split play na pwede manggaling dito sa dalawang to. Yeah, and makikita rin natin yung development, no? Pagdating sa mga XP laners. Dati, patangke-tangke lang, pa-Esmeralda lang. Ngayon, may mga crowd controls na at marami ng mabibigay ang XP laner pagdating sa mga team fights. Mukhang si Kimpoy ang nakikita natin sa mga screens ngayon. So might be Haji will sit down for this match. How about the keys to victory? Keys to victory, hatid sa atin ng Infinix for Blacklist International. They really have to rebuild the code at this point. Kailangan nila hanapan ng bagong identity, itong bagong roster nila. While for RSG, i-maintain lang kung ano naman yung momentum na hawak nila ngayon. Basically, same old blueprint coming out from Coach Panda, but for both sides, watch out for both teams. Roamer, bago dito sa koponan ng Blacklist International si Kimpoy this season kasi dati nakapaglaro na siya. But also, they really have to watch out for that light on the side of RSG. Yung sinasabi natin pa ulit-ulit, kapag medyo grim na yung laro for RSG, there's always a light at the end of the tunnel. Diba? Ang dami rin talaga nating aabangan dito kay Light. Again, may mga nilabas na rin to. Last week, gumamit din siya ng shows na hindi na natin masyadong nakikita ngayon sa pero na-pull off. Pero na-pull off nila ng maayos at doon nagsimula yung power spike nila. And let's see kung anong aabangan natin mamaya. Mas aabangan nyo ngayon, especially sa TikTok, dahil available na ang ating live stream viewer rewards ng MPL Philippines. Halika at manood ng MPL Philippines sa TikTok para makasali sa ating goodie bag lottery at magkaroon ng tsansa na magtagumpay. Napakasimple na lang inyong gagawin. Una ay pumunta sa TikTok, pangalawa ay pumunta sa MPL Philippines TikTok channel. That's at MPL PH _official. At syempre, click ang official live stream. At syempre, ang pinakahuli, itap ang top left corner para makasali. Hindi, may pang number 5 pa pala yan. Mag-power tap kayo. Yan. Paano? Mabilis ang power tap. Mabilis ang power tap. Yan. Nakikita ko si Manjin, parang nire-ring yung bell. Ganun. Ganun yan eh. Ganun dapat kabilis kasi baka mamaya yung base masasira pero may tendency na baka pwedeng ma-split. So kailangan abang ka talaga sa pinapanood mo. Yun nga. Tsaka suporta yun eh, di ba? Kapag nagpa-power tap ka sa screen, suporta mo yun kasi umuulan ng mga likes yun eh. Umuulan ng mga hearts yun eh, di ba? Speaking of support, pwede nyo i-comment dyan yung inyong team na sinusuportahan with the Pwede. hashtag
RSG, hashtag Blacklist, tapos dugtungan nyo ng game ID, pati na rin ng game server nyo dyan sa YouTube channel natin. Well, now we're heading to the draft of their first game. RSG is on the blue side and red side is on Blacklist International. We're looking at a 50% win rate for the Raiders for this match. Oo, talagang priority ang chip and backsha ban. Actually, yung chip medyo gets natin bakit siya binaban. Napakadaya pagdating sa macro. Basically, may Louis ka sa room. But essentially, yung meta natin ngayon is shifting towards the priority ban on the backsha. We've seen this a lot in the recent weeks. Even sometimes, na-overtake niya yung priority kay Barat, kay Frederick. It's because of the presence lang sa early game. Yung big, may rumorol yung jungle na nakakainis, di ka makagawa ng play kasi you really have to deal with the pressure of the backsha early game. But this time around, it's not gonna be the case. And open ang Arlot, open ang Mathilda ni Light, open din ang Barats ni Demon Kai. Eyes on the roamer picks. Ano nga bang magiging priority ng RSG this time around? Dahil sila ngayong first pick, mayroong chance kung pwede nga ba masecure ang unang nagiging favorite sa ating mga labanan. Katulad ng mga Minotaur, yung Franco nga winish kanina na sana ma-buff. So, madaming pwedeng i-pull off si Light ngayon. Pero will it be the roamer pick na uunahin nila this time around? And they're taking the time to decisively choose kung ano nga ba yung pwede. Mathilda, Arlot, Barats, there's also the Novaria para kay Aqua. But there you go. The Mathilda goes up. Okay, so ngayon, para sa Blacklist International, sila naman ang may option to go for an Arlot plus Arlot Fred, no? Arlot Fred. Arlot Fred din. Goes up. Dahil wala na nga ang backsha. Interesting. Priority, I think this setup, maganda rin kasi yung naging simula kasi this also, Gate keeps the fact na, sige, try to choose your mid laner now. Yeah, and also, this is a semblance of Blacklist International's drafting pattern ng S11. Sa'yo na yung Arlot, hawak namin yung Valentina. Either way, may final slash kami. Yeah, nga, no? Parang nalilimitahan din yung mga heavily impacting ultimates na pwedeng kunin dito ng RSG. Kasi RSG kilala pa rin yan sa mga, sa mga heroes na may control, di ba? So ngayon, ano ang kanilang kukunin? Pwede nga silang kumuha na kagad ng gold din dito kahit hindi pa nila alam kung ano yung matchup. Barats Carry, Barats Claude, mga favorite ko say. Actually, yung Bruno din na favorite nila. Dami ding open. For Kasey. I think this is a good spot to pick up the Barats plus Bruno. Ang potential counter lang is possibly the CC. And there goes the Barats, pero the Arlot pa rin ang pinili nila. A safer choice, even though makakopya yung final slash. But Blacklist International, they have a chance here to either pick up a marksman, but similar to the previous series, X-Borg slot to. So pwede nilang kunin din yung X-Borg for the side of Blacklist International. It's a good counter as well for the Barats. So ito na nga ba ang pagkakataon na pwede nga mas-safe ang kanilang first phase here for the picking? Will it be the EXP laner as na-put up nga dito ni Midnight, naging straight answers nga din ng RSG Philippines. So tinanggal nga din nila dito yung Masha and as well as the Minotaur. So mas limited, pero iba ata. It was Rafaela. Wow. Okay. Roamer. Secured kagad ang hero dito ni Kimpoy. So, ngayon sa second phase ng Buds, ang daming mga pwedeng i-pryo, especially gold lane. Yeah. Ito yung kinagandaan sa Blacklist International. Although medyo medyo double-edged sword. Very consistent yung drafting behavior nila, yung drafting pattern nila. It's always been kapag mababan yung mga utility supports, get it on the third pick. Kasi first pick ka pa rin naman pagdating sa second phase either way. And it sets up for a good game against the Mathilda and the Barats kasi meron kang heal, meron kang mobility, meron kang essentially sustain para ma-survive mo yung initial final slash and also yung Daytona's Welcome na manggagaling dito kay Barats. Now, they remove the Harit, which tells us na ayaw nila ng early game na labanan dito sa RSG and also opens up the opportunity for them to get the Roger. And the all-time MPL Philippines hero leader, walang iba kundi si Nats. 22 times games played and with a win-lose of 12. Oh! Wow, ibang klase to. No? Wow. Masasabi natin na sobrang familiar talaga si Nat sa mga ganito. Maalala natin mga Benedetta, may mga pinipindot-pindot So mas sanay siya sa mga heroes na maraming pinipindot, kumbaga, di ba? Multitasker in a way, pero hindi pa rin nawawala sa mismong pace. Kasi again, going back to your thoughts there Midnight, sabi mo nga, the Rafaela Loki, para din siyang Faramis, pwede din mag-in and out, walang uwian, is also giving a great way for, again, kung nakameron ng napiling hero ang Blacklist International for the gold lane, this might be the answer na parang they can sustain more of their first phase. But the Savior, how is this? Naging iba yung shift to da. Grabing research to Wow. Interesting. Coming out from Blacklist International, Savior ban against RSG. Although I do see the point. Medyo mahirap din yung matchup na yan kapag Valentina kasi
parang ang sobrang rare makuha mo yung Dawning Night kasi never kayo magkikita, in all honesty. But the thing is, they had a Rafaela. Siguro talagang may matchup silang iniiwasan dito. I do love the Nathan ban. It removes yung ultra late game aspect sa side ng Blacklist International. But again, carry is still open considering na tinanggal na rin yung Harat dito sa side ng Blacklist International. They can pick it up unless kuha sila ng Expirito and then kumuha sila ng Marksman last pick para makita nila yung matchup. But I do think they will likely go carry here kasi Roger na lang. Either Roger or Brody. Yeah. Yung nakakatakot na pwede lumabas sa RSG. And it does set up for a good game for Edward. Yung last pick nila, I think yung Benedetta, yung isa rin sa mga magagandang options dito for Blacklist. Oo nga, no? Pero ay, wait! Instead, EXP. Never mind. Damage pick para dito sa Blacklist. Pero it opens up itong Lilia na pwedeng paging sagot sa mga heroes na ihinarap dito ng Blacklist. Kaso may Yung Rafaela kasi. burst eh. Oo nga, pwede lang ma-deny yun in a way kahit paulit-ulit din gawin eh. So, may thumbs din. So, ang dami ding babad. I think for Blacklist International, they don't really care about the mage na lalabas dito sa RSG. There is a guard, however. With the combination of the Arlet, napakagandang setups niyan. Laban sa Taos and Frederick. Kasi, even though sabihin natin kung meron kang guard, yung CC, and of course, yung ability na makapag-check ng bush, and also hold the Frederick down, is gonna be a problem here for Blacklist. Wow! Wow! Oh, Odette! Wow! Odette! And they do get the Roger. Wow! Super interesting na itong Odette pick na to. So far, isa pa lang ang pang-cancel nila dun sa Swan Song, which is yung knock-up ng Fredrin. Wow, for sure. Yung mga Odette user dyan ngayon sa comment section Nagtatype ay nagdiriwang. Main ako, Odette main. Yung mga lahat ng pwede nyong i-type, start the discussion dahil ito nga may debut pick tayo na nagmumula sa RSG Philippines. So anong sagot ng knock-up dito? Anong makapag-cancel sa Swan Song? Well, sa marksman roll, I think wala. Wala, no? I think wala. Maganda yung Brody match, however, but it's a problem against Odette. Wala rin Nathan. Iratel, I think, is decent versus for Blacklist. Chivalry is dead. But, Clint. Actually, that's a good choice. First type na gold laner ang kukunin dito ng Blacklist International. Okay. Willing akong sabihin na Ano yan? Thunderbelt first item tong Clint. Thunderbelt. Huwag na tayo maglokohan. Lahat ng marksman ngayon naka-Thunderbelt. Nauso na talaga yung Thunderbelt. Pakunatan. Kasi ang ganda nga naman yung added shield eh. Tapos yung true damage, di ba? So, I think maganda ito para sa magkabilang gold laner natin. Pero obviously, lamang na lamang in terms of audience prediction ang Blacklist International. Ito na nga ang nagiging init ng ating laban. The road to recovery is today. Dito natin masasaksihan ang mismong laban kung paano nga babawi ang code for this one. It's game number 1. How's the drafts looking? So puro flickers, we see a vengeance. Ang napapaisip rin ako paano pa rin cancel yung ultimate ng Odette na to. Yeah, I mean for RSG, ang laki ng protection nila for the Barats and the Roger. There is that threat coming out from the Matilda and Odette. But in terms of scaling, comfortable naman ng RSG dito, knowing na, ang Blacklist International, knowing na nasa kanila yung range. And also, pagdating ng late game, grabe yung sustain ng lineup nila. Yeah, tsaka kaabang-abang din yung paglipad. Yung lumilipad na Swan Song mamaya. Ay, oo. Yung lumilipad na Swan Song from a guiding wind. Ito yung yung nagko-concert, concert mobile eh. Mobile concert. Kahit saan ka mapunta, merong pa ring sound na maririnig na jam. Oh. Magkakaalaman dahil meron nga tayo nakitang debut pick. Let's see how this goes. Ito yung concert na ng ikaw yung nire-rate ng concert. Roadshow, no? May roadshow. Nagro-roadshow. Nagro-roadshow, man. Si Let yung road manager. Sabi niya, dito naman tayo sa next stop natin. At may sarili talagang all-star caravan ng RSG Philippines with the Odette pick. Ito na yung bagong emblem kay Roger. Tapos na yung mga panahon ng Quantum Charge. Tapos na yung panahon ng mga killing spree. Weakness Finder naman. Weakness Finder. Tapos, Thunderbelt. So, abangan natin na base dito sa lineup ng magkabilang panig, RSG and Blacklist International, masasabi mo na, na parang ma-expect natin na medyo mabagal to. Mabagal na galawan kasi walang super explosive hero sa kanila. Bukod dun sa Roger sa early game, di ba? Yeah, I mean, nasa MPL Philippines tayo. So, typical na makita natin 6 minutes, 2 lang yung kills. Nga, no? Pero definitely magre-ramp up to for RSG dahil
essentially kailangan nila dahil naka-Roger sila. And also, there is that impending problem pagdating ng late game ng Blacklist International. Even though they do decent damage on the side of RSG, ang hirap lang din kalaban nung may Rafa ka, tapos may Fredrin, may Tamus, and then may Clit ka pang kailangan problemahin. Tsaka ngayon, makikita natin si Nats dito. Parang may pinaplano siyang gagawin pero natutunugan kasi ng Blacklist na may mga taong nagtatago doon. Now, Turtle is up for grabs. He didn't get 4. Ay, oo nga, hindi nag-level 4 si Nats, ha? Okay, wala munang final slash. Magbabuy time. Possibly ngayon ng RSG. Sa mas makapwesto ng Blacklist International. Nats on level 4 na rin. Light. Wala pang ultimate. Turn! Narito na, gagamitin yung Fortune Inferno. Pero nagamit na yung Vengeance. Kim Pong flicker din. Aqua, ay papasok din sunod na nilikod. Pero sa akin pupunta, may final slash na sagot. Ang RSG, UA tumatakbo na sa kanyang buhay. Pero double kill para dito kay Aqua at makakabawi din naman ng isa. Ang Blacklist International, pero nandito pa rin ang RSG. Ayaw nilang paglaruin. Men, Sensui, next game ka na maglaro. Killing spree na kagad si Aqua. 2 minutes pa lang. 3-0-1 on this Odette. Right on time at the final slash ni Nats. Ayan na, hindi pa titigilan si Edward. Ayaw paglaruin. Grabe si Nats on this Arlot. And again, that's massive for RSG. Again, medyo lamang din talaga sila pagdating sa early game. Higher damage output and yung positioning ng Swansong. Wala na yung crowd control coming out from Blacklist International. And they really had to focus on trying to take down the Barats. Pero again, yung isang layer pa ng problem nila is yung AoE damage na pwede manggaling sa RSG. And this lead is, again, super massive for RSG. Imagine mo yung payong, no? Yung coverage ng isang payong na wala kang pwedeng iwasan dun mismo ng AoE damage ng Swansong. And UA has the ultimate of this Odette. Possible for a counter punch with this ultimate. And as we're seeing here, merong paggabay din sa baba kay Kimpoy patungo sa kanilang goal ni Kimpoy. XP lane though, exchange, Edward and Nats. Ginagawang lansinot ni Nats pero andito na si Aqua. The timing. Yung Vengeance ay napindot kaagad ni Edward doon sa pagkakataon na yon. Grabe. Wow, ibang klase ang RSG. Maganda ng gising ng RSG, ha? Grabe yung grabe yung synergy, yung lane rotations. This is just RSG knowing how to play the map at the moment. And alam din kasi nila, medyo no counter sila ngayon from Blacklist International. Kulang din talaga. Ang meron lang ang Blacklist International dito is yung movement speed, yung added, and yung added sustain from the Rafaela. But so far, pagdating sa head-on team fights talaga, kulang sa damage ang Blacklist dito. Considering na yung AoE pa lang, yung Swansong, malaking problema na. Kumbaga parang born free yung kantang to ng original composition pa lang. Unless i-remix ni Yue. Gayahin niya, kanta rin siya. May remix. Oo nga. Pero ang problema lang, wala naman siyang panglipad. Doon naman may movement speed lang na may bibigay dito si Kimpoy. So naka times 2. Naka-pass forward. Naka-pass forward yung kanta dito. Wala, hindi ka original copy eh. Wala eh. Pero ngayon, Turtle ay available na rin RSG. Hinahatak lang doon sa kanilang poder. Dito si Light at Nats, kinokontrol nila yung mga bush. Edward, hindi na lalapit dito si Sensui. Isusuko na ng Blacklist International itong second Turtle ng ating game. At nirespeto nga nila ang power spark ng RSG ngayon with the lead na ginawa nila from the early game, waiting for the right time to strike. Meanwhile, focus muna sa gold lane. Kusei, almost mga lahati ng buhay. Pero andyan din ang response ng RSG slowly. Pressure ang gustong gawin. Grabe. Yung Barats kaysa magpunta na doon pa rin. Circling Eagle. Nandun lang yon pang zone. Pero ang bilis kasi nila. Uy, Retri, ginamit na dito Sensui. Makakatalon lang with the guiding wind rather. Itong si Light. So dito naman sa may bandang itaas. Wala, naglolokohan lang itong dalawa natin. Quarter at Inferno. Tapos hampasan lang. Hindi magkakamatayan to unless may dumalaw sa magkabilang XP lane na yan. Yeah. I do love the rotations coming out from Blacklist International though. Yung pagprotekta ni Sensui sa bottom lane, that would have been insane for RSG if makapasok yung Barats and makapaglagay sila ng pressure for the Roger. Kasi that will allow Kusei to get out of the gold lane and mag-double wave para mas ma-amplify niya yung kanyang farming speed. So far, it's been a slow-paced game for both sides. Pero ito na, nagra-ramp up na yung RSG.
Pressure nga na pwedeng ibigay sa bot lane, but the point you gave there for Sensui, I think yung pinaka-possible mindset ng Blacklist International ngayon is to save their win game condition, the damage. Although ang problema nga dito ng Swansong, if kaya man nila tapatan din ng damage, it could still be in par with the team fighting capability. Pero kailangan mo ding hihatiin yung RSG in team fight. Minsan yun yung sugal na kailangan mong tayaan dito para sa Blacklist International. Sino ba yung magiging target nyo? Ang hirap abutin niya ni Aqua pag nakita natin, pero may flicker pa rin. So ang dami mong dadaanan para sa RSG kung gusto mong abutin yan. Pwede naman yung frontline, pero hindi pa kasi sapat yung damage na meron sila. Now Turtle ay pinupuntahan na dito ng RSG. Ako, kainin ka agad. Itong si Sensui, circling eagle, pasunod at pasugod na nga kagad ng RSG. Apat ng members, actually 5 yun. Kaya lang walang pakialam ang RSG. Hatakin mo ko pero andito pa rin ang Raider. Walang namatay doon sa naging setup mula sa Blacklist. What a great timing for that final slash. Napakagandang save. Wow! Pero mawawalan sila ng tore dito at magiging open ang objective para kunin ng RSG Philippines. Yeah, it's very hard for Blacklist International to really contest the Barats right now. Even though technically kaya naman nila, pero inuunahan sila dito ng engage ng RSG. Everybody is focusing on this Barats. Nung nakain si Sensui, nakafocus yung atensyon ng Blacklist dito sa jungler ng RSG. But then again, yung Swansong sa sidelines, isang malaking problema talaga pagdating sa teamfight. Okay, nandito sila. Sensui, papasok ba? Light ay nakabungad lang dun sa may ibabaw eh. Hinaantay lang yung lumapit ng Blacklist. And knowing Blacklist, hindi sila basta hahabol sa kung saan medyo lugi silang magiging teamfight. Pinipili na rin nila. Tingnan mo. Look at this pressure from Demon Kite. Wala na siyang paki sa jungle niya. Siya ang pinakamatapang na Barats na nakikita ko eh. Sabi niya, hindi ko kailangan mag-farm. Ikaw mag-farm kasi. Wow. Ikaw na lahat. The frontline threat na pwedeng kunin talaga ni Barats from this game, leading it with a 4.1k RSG completing most of their task heading to the mid-game. Ang dami nilang nabibigay na problema for Blacklist International to answer. Damage. How's the damage in check now na pwedeng iganti nila? Is this the time to strike? I mean, technically, again, kaya naman nilang copy yung Swansong, but they really have to deal with this Barats first. And again, super impressive nung pressure na nilalagay ni Demon Kite dito sa mapa. Currently, alam niya yung listahan ng kanyang priorities. Kumbaga, pag nag-grocery kayo, number 1, ang hinaharap dito ni Barats, hindi mag-farm. Number 1, magpakita ako sa harap ng Blacklist International. Because again, they have to react. And kapag nagre-react dito yung Blacklist International, that's farming time na nawawala dito for Blacklist. And that's also farming space for the Roger. Yeah, tingnan mo yung space. Kinakat talaga ni Light. Pinapaliit nila yung mapa kahit hindi pa basag. Ayun na nga, nabasag na yung torre doon sa may bandang ibaba. 5,000 ang kalamangan ng RSG. Ngayon, papasok nga ba ang kanilang koponan? Kasama si Demon Kite. Andun yung dinosaur. Yum, yum, yum. Inutot doon sa may badalikuran. Habang si Sensui ay mamamatay ba? Hindi. Nakaligtas. Pero si Edward naman ang magiging target nila. Sabi nila, ito na lang. Mag-change target tayo, man. And RSG. Wow, grabe yung domination na to. Oh, wait lang, di pa tapos. Ando yung final slash! 3-man final slash! Papasok pa sa loob with advantage play! At ang RSG ngayon, nananalasa na ang Raiders! What a quick follow-up response right onto Nats. That final slash could have been another extra kill for RSG. Wow! Pero kailangan mo nang respetuhin ng Blacklist International yun. Grabe yung burst, pati yung follow-up din ni Aqua. Yeah. And Edward was the casualty for the first one, and they were trying to protect the third. Sana. Sobrang daming layers na kayang ipato dito ng RSG versus Blacklist International. Even that surprise final slash, it's very hard to deal with. Yes, meron ka mobility, meron ka sustain, pero the level of engage mula sa RSG, kailangan talaga nila mag-react dito. Oh, Yue, figure out. Okay, tumama doon yung light of Aqua! Napablinker Swansong! Nakaiwas! Buti na lang, nakatakas doon. Kabado 20 yung Blacklist. Kumbaga, lakas ng impact kasi ng mga yung mga tawag dito. Grabe yung sayaw, grabe yung kanta. And looking at RSG, hindi sila nag-hesitate mag-commit. Talagang alam nila, naglo-lord yung Barats natin. We could actually put more pressure in the mid lane para, again, lumuwag yung buhay ni Kusei. And even that play, kasi sabihin natin pumalya, it forced the flickers from Blacklist International. Oh, di mo guys! Tatlo! Di ko natapilong tira, pero si Light ay mapupuruan, pero si Edward naman, sinasalo lang, soaking of the damage from RSG. Vengeance na gamit na Lord ay nandun sa ibaba.
tuloy-tuloy pa rin ang RSG. Yun talaga yung nagiging mindset. No commitment muna ang Blacklist International if they dive on those kinds of teams. Dahil nga mahapdi at masakit nga ngayon ang damage ng RSG. They can't afford to commit, especially gusto nilang bumawi ngayon. Yeah, but in contrast, yung RSG commit ng commit. Even though it looked like a failed team fight right there, it forced out the vengeance mula kay Edward. And now they're free to do whatever they want. Walang vengeance si Edward, and there's a Lord coming inside the base of Blacklist. Okay, Lord ay nandoon. Pero hindi susugal. Pero tinamaan na nga ng missile. At si Demon Knight nailayo na with the final slash. Habang mamamatay na rin dito si Sensui, si Aqua makakakuha nun. Grabe yung mga final slash na magkabilang kupunan na ito. Pero hindi pa sila tapos. Pwede pa dito sa gitna. Wala na silang mga minions. At si Kusei, BOD para dito sa isang Roger. Perfect placement of the missile expert. Nakahuli nga din ng isa, but now 4-man defense for Blacklist International. May siege sa gitna. Nakabantay din ngayon ng RSG kung anong pwedeng gawin. Napaka-deadly talaga ng final slash ngayon ni Nats. They need to be aware of these problems. Pero grabe, ang ano din kasi, yung unat din, na kailangan din nilang i-penetrate! Oh, Nats! Yung Flicker Final Slash! Tatlo na huli niya! Habang siya kagigil naman magiging sakot dito ng RSG. Edward, makakakuha din ng isang ngayong takuan. Oh, Dominion! Dominion! Ito na palali. Sabi ng Blacklist, sige na, ikaw na natin. Ito na yung oportunidad na inaantay ng mga agents. Pero yung awit! Oh my gosh! Nakaubos pa siya doon ng dalawa. Nakap! Oh, Yue! Dito, ang kupunan ng Blacklist International makakapatay din. Oh my goodness! Wipe out para sa agents. Yue! Save Blacklist International right there. That final slash re-engage. Pinasok niya lahat sa base ng Blacklist. Inubos niya yung minion wave. And even though RSG wanted to re-engage, wala na silang minion. That tower helped Blacklist International win that fight for them. Counter save Yue. The code strikes back. 13 minutes in, babalikan natin yung replay. Napakaganda naging play doon ni Yue. Now going back on those most crucial moments, brought to you by Infinix. Ayun na nga ganda na ng play Kaso patay na yung tatlo. And again, Yue, kaka-cooldown lang ulit ng kanyang ultimate with a quick thinking. Circling Eagle. Oh my goodness. Sinabayan ng Circling Eagle para doon sa additional shield. At ngayon, RSG, nagkamali man sila doon sa ibabang bahagi. May pagbawi pa rin silang inaantay. Sensui versus Demon Kite. At din final slash. Hindi yung tumama and may go signal na dito. Ang RSG kulang ng kits. Ang mga agents, Kusei ay narito rin sa likod. Light Circling Eagle. Kasama na din si Demon Kite. Huwag ba nagamit yung flicker? At ngayon, tatama din ang final slash. Sabi nila, sige, Sensui ba? Hindi. Atras mula ulit tayo. Nandun yung reset mula sa Blacklist. At ang RSG, sila na naman ang hawak ng Lord. Napakagandang ingat na ginawa ng Blacklist International doon. Wala pa na ako ang ultimate, yung Valentina. At alam din nila nagbabantay din ng RSG Philippines. Aqua is looking for a way to trim this down for a team fight. Kaso yung team mo nagiging maingat. Pero Sensui, right up front, final slash! Final slash, tatlo na tamado. Pero ngayon si Yue mamamatay. Courtesy of Aqua. Sa likuran naman, iniisa-isa na sila. Kusei is the way. Sensui, umakas na rin. Edward versus 4. At ang RSG, nakuha nila yung team fight na yun. Kasama pa ang Lord. Nuts. Again with the slashes. The 4-man final slash. And 4 heroes are still dead. 10 seconds bago mag-spawn. May cannon dito ang RSG. They're looking to end this. This might be it. Ando na yung Circling Eagle. Pinagtulong-tulungan na Demon Knight. Inuntog na doon sa may pader. Lahat na ibinitaw nila. At ang RSG, ang makakakuha ng game number 1. Grabe. 1-0. RSG maintaining power spike. May debut pick. Walang naging counter sa draft na yun. Born free draft. Run free. Manok na tumatakbo sa open land. Hindi na pinapahinga ng RSG ang Blacklist International. Even though there was that fantastic play on the bottom lane, special thanks to Yue, but still, that Lord dance was immaculate. Even though the jump, ang lupit ni Yue kanina, na-touch pa niya yung, yung guiding wind. Detona's welcome, but even then, it did not matter kasi na-force out na yung flicker, and again, nuts. Finding that final slash against Blacklist International, 4 yung tinamaan, hindi na sila nakareact. And after naman, pinagkakalmot na sila ng lobo. Sobrang bilis ng pag-ipit din. Kasi alam nila, okay, hindi nakakuha ng Detona's welcome.
kagad sa sa likod ng pit eh. Oo, tsaka gustong-gusto ni Aqua yung mga ganun, yung mga maliliit na eskinita. Yeah. Kapag ginamit niya kasi yung swan song, napakalaki ng area na aabutan nun. At hindi mo rin siya napapansin ha, mind you ha, pagka naka swan song ka, hindi mo napapansin yung damage na unti-unti na palang umuubo sa'yo. Dahan-dahang nasusunog may Divine Glaive. Midnight, paki-breakdown ngayon nangyari, pero ang ating MVP, walang iba kundi si Aqua of RSG Philippines. Nakikita na natin ang tema ngayong araw, mga tubig. Ang nagiging MVP, RSG Aqua, with a fantastic performance on the debut pick of Odette, by the way. 726 on the KDA, 626 GPM, 81% kill participation. This damage coming out from Odette with the Mage Emblem, Rupture, and yung Lethal Ignition, of course. It really is a deadly combo coming out from RSG. Kapag pumasok ka, dapat ready ka makinig sa kanta ni Odette. Pag wala kang earphones, pag wala kang earplugs, talaga mararamdaman mo yung damage ng Swan Song. And they did utilize this Odette to perfection with the level of commitment and yung team fight execution na ginagawa dito ng RSG. Very decisive ang RSG, by the way, sa mga clashes na pinili nila. With Demon Kite going in, dahil alam niya meron namang save na pwede manggaling dito kay Light with the Guiding Wind out. Hindi siya natatakot na mag-Detonas welcome. And even if mag-re-engage ang Blacklist International, there's so much layers within the team fights of RSG. Nandiyan pa yung Final Slash, nandiyan yung Swan Song. And again, in terms of skirmishing, dyan lamang ang Roger. Kapag bumababa yung mga HP or kapag nagtatakbo na, yung chase potential ng RSG ay mataas din. Considering na hawak nila yung Arlot, hawak nila yung Matilda, and hawak din nila yung Roger. But again, there was this fantastic turn coming out from Yue with that Final Slash. And even though ang lupit din nung Swan Song ni Aqua dito, it looked like Blacklist International were on the road to mount a comeback against RSG. But after that, sabi ng RSG, okay, balik tayo sa objective gaming natin. Typical Lord Dance, and again, that final slash coming out from Nats took Blacklist International by surprise. And after nun, hinabol na sila nung Lobo and naiwan na rito si Edward to deal with the remaining heroes of RSG. And kinulang na rin sila sa firepower dahil nga nauunahan ng RSG Philippines ang execution dito. Yung team at execution laban sa Blacklist International. Now, we are gonna be looking at the emblems. Very interesting dito. Again, yung pag-pick up ng common emblem on the Roger with the weakness finder. This allows him to sustain the lane better even though wala yung quantum charge dahil meron namang innate HP regen yung common emblem. And also, hindi niya kailangan problemahin yung mana, which does help because he did rush the Windtalker build and it allowed him to be able to be more active in the early game. Kasi again, di siya nagkukulang ng mana, pwede niyang gamitin yung first kill every single time, pang-farm, pang-habol ng kills, and also, maaga nakapag-group up dito yung RSG Philippines. Now, also looking at the damage output from Aqua, Genius 1 pa lang yung item niya, actually sobrang sakit na. And ipatong mo pa dyan yung Glowing One into Holy Crystal. Bawal mo talagang babaran yung Swan Song na yan. Unfortunately, for Blacklist International, their comp, they need to stay under the team fight of RSG. Ibig sabihin natin, meron naman silang Rafaela to move in and out, nandiyan naman yung sustain. But in order for them to be able to fight against RSG, kailangan talaga nilang digitan yung heroes dito ng mga Raiders. Kaya naman hirap na hirap sila dahil nga yung nature lang ng comp ng RSG dito, meron silang counter set with the Final Slash. They also have that save coming out from Light with the Matilda. Kaya naman yung mga heroes ng RSG ay sobrang enabled na enabled. It came to a point na si Aqua pa yung highest damage dealer dito for the side of RSG. But also props to Light being the wingman. Ang dami niyang beses niligtas doon si Demon Kite, and also ang daming beses na counterplay yung stolen Final Slash mula kay Yue kasi ina-out lang nila kung sino man yung nahuhuli ng Blacklist International. Now, looking at the heat map, naging maganda yung ikot. Yung rotation ni Aqua dito, first few minutes of the game to secure the objectives, and that led to actually yung first 3 kills on the game doon sa Odette. And naging crucial yun kasi pagdating ng mid-game, online lahat ng heroes ng RSG. Sobrang online, and that draft was really read carefully by Coach Panda. Despite how the Valentina was second pick right away, grabe yung wala, okay lang. That was a debut pick, hindi tayo nag-expect. Yeah. But the threat alone of the Odette, parang yun miso, parang ikaw na kalabo mo yung ganong klaseng hero. The first time you see it, ayaw mo din mag-rotate ka agad. Dahil, as Midnight mentioned, it's a composition that dwells so much in a team fight, in a dome. So yung dome na yun, sobrang bursted down ka kung bumabad ka rin. So, dahil nga nababan si Chip ngayon, pero
available pa rin ang face technician ni Chip, armado ng teleportation skills, portals at crowd control, ang bagong tank support hero. Kunin nyo na ang hero at skin for only 469 diamonds in a bundle during launch week. Ay, grabe. Ang daming nangyari doon. Actually, nabubulol-bulol na nga ako sa mga nagiging team fight. Pero ang naintindihan ko doon, na-gets ng RSG yung buong klaseng yung buong komposisyon na ginawa ng Blacklist International. At may tendency kasi sila talaga magsama-sama. So kuha tayo ng hero na hindi nila i-expect. Sinasabi ko pa nga kanina, Lilia. Pero kasi may movement speed sila na additional. So sabi nila, hindi, wag na Lilia. Odette na lang. Dahil nga nagkaroon ng debut pick ngayon, well, sasabihan namin ng lahat ng mga viewers natin sa YouTube now to comment it down with the hashtag RSG and Black. Dahil baka mamaya, kayong manang nating diamonds. So tulad dito, pinapanood namin yung mga pinag-uusapan nyo. Ikaw! Yeah! William! Sir William, shout out sa iyo. Ayan, nakita natin yung comment mo. Kasi kung habang pinag-uusapan at discussion ngayon, madaming pwedeng mangyari, madaming pwedeng lumabas. Pero bago natin ituloy ang bakbakan, shout out muna sa ating official sponsor, Smart. Be part of digital transformation in a world of connectivity. Say hello to convenience, flexibility, and local connectivity with Smart Prepaid eSIM. And it's now available for digital delivery through the Smart online store for only 99 pesos. Sige, hinga ka muna. Ay, okay. Okay lang yan. Napainom na naman ako ng tubig. Okay masyadong mainit kasi yung mainit yung laban. Na-mention ka. To be fair, mainit talaga. Na-mention mo kanina ang araw na to, kinailangan ng tubig. Oo, tubig. Tsaka di ka talaga makakahinga dun. Oo nga. Ganong klaseng game, di ka makakahinga talaga dun. Paano nga makalapit eh? It was a perfectly placed debut pick on the last phase. Paano mo nga maka-counter yun? Diba? Ang dami nating for sure, yung mga audience natin, nakangiti lahat yan at masaya sa mga aabangan para sa game number 2. Kasi marami mga adjustments, specifically dito sa Blacklist International, at talagang kita-kita ang saya ng mga audience natin, ha? At naghahanap na tayo ng mananalo sa ating Smart Game Face of the Day, MPL Arena. Sino ang susunod Smart Games of the Day winner? Just flash the hashtag, the power of Smart on your devices on the green background. Pag natapat sa inyo ang camera, put your game face on to win a redeemable in-game code. Nakita na natin, shoutout kay Butter Chantel at kay Auntie Yanara na nandito ngayon sa MPL Arena. Ang mga talo sa MPL Philippines at ang nanalo! Arr! Alam mo, meta yan. Last week may nanalo din ganyan eh. Bakit may sound effects? Arr! Ayun o. Arr! Nung bumalik siya. Ano ba yan? Si Roger ba yun? Yung ginagawa niya, may barel, may kalmot. Di ba? Si Roger yan, di ba? Roger yan. Dalawang form yung game face of the day. May barel, may human form, tapos may R. Beta yun kasi, alam pa, pa-express mo kasi sa kalmot eh. Ayaw nga. Kasi, so dahil Roger Tol nga sinimulan yung araw natin. Roger T eh. Roger T. So, pwede rin din kasi. So, RSG now has taken the first win. Ngayon, panoorin naman natin ang naging kwento ni Nats heading into this match. Siguro, M5. Kasi, M5 tuloy. M-Series. Kasi yun talagang hinangan ko simula bago ako pumasok sa pagpupro. Parang sabi ko, pag nakatapa ko din sa M-Series talagang, or kahit makapasok man lang, kahit parang bahala na kung bibigay sa amin yung champion o hindi. Basta gusto makapasok talaga ng M-Series kasi yun talaga yung dream ko eh. Wala akong inspiration talaga, sarili ko lang. Para sa tagumpay ay ang gusto makamit ni Nats ay makaapak sa M-Series. Yeah. Marami na siyang dinaanan eh. Nag-MSC na, nakakakuha lang niya ng MPLI last November. So ngayon, na pagkakataon nilang bumalik muli sa MSC. Kasi next season pa eh, yung M-Series. Yeah. Pero kailangan mas maganda at mapatuloy nila na nag-stand out talaga yung kanilang kupunan. Gusto ko yung self-confidence ni Inox dito. No? Sarili ko lang. Wala akong inspiration sa sarili ko lang. Parang ano yan eh, kakampi ko lang sa sarili ko. I think, kahit sa mundo din ng MPL Philippines, I think the only enemy is yourself. Kasi tama naman. Kung tatalunin mo yung isang bagay, I think wala kang makukuha. Maybe if you could beat your previous self and become a better person today or tomorrow, I think panalo ka na dun eh. Yan, yung lagi nila sinasabi, be the better version tomorrow. Yan. Parang si Manjin pag nag-RG kami, di ba? Tama. Oo. Kalaban niya lang sarili niya. Sarili niya. At nakita ko din yun, na bumaril siya sa bush na walang tao. Yun, Tinesting lang daw. Diniligan lang niya yung mga damo.
Pagbalik nga namin, may Kasi mga mainit. flowers na Kaso, yun. ang problema dun, si Manjin, ano siya good mindset siya. Pag kasama yung isa, ayun, nagkakaroon na siya ng kalaban. Diba? Hindi na natin babanggitin ang pangalan ng Ang Butters. hirap Ay, naman. sorry. Nabanggit mo si Butters, Nabanggit ko na eh. Ang hirap naman so kalaban yung sarili, kalaban yung kasama. So, ulti lang kagad sa damo. Pero, going to the second game, match point. Ang RSG Philippines going into the draft. Now let's see how this weighs out for Blacklist International being on the blue side. Masha on the blue side ban. Interesting. I think this just tells you na hindi nagmamasha roll ang Blacklist International. Hindi natin alam. Yeah. Pero it's just rare. It's a rare sight na makita natin yung Masha ban on the blue side. Now, they do ban the Arlot as well. Hindi rin naman nila first pick, especially nowadays. But RSG, they did get the Minotaur and the Mathilda ban. So it can force out the Fred in first pick from Blacklist International. Pero do keep in mind, open ang Nolan. Ay, oo, Nolan pick. Na isa rin sa mga heroes na ginagamit ni Sensui, di ba? At sobrang naging maganda ang performances na doon. Tatawag nga din siyang Man of Steel na paulit-ulit sa retribution steals na ginagawa na sa kada match. And it's a saving grace for Blacklist International in terms of tight matches. So ngayon, ano kaya ang mga pwedeng tanggalin pa? Kasi, again, kung titingnan natin, ang dami pang mga available na heroes dito. Ganun karami, available. So, diba daming bola na available? Ito na naman, Baksha na naman, no? Open ang Hindi Angela, lalabas eh, no? open ang Angela, open ang Nolan, open ang dami babanggitin ko sana lahat ng first pick ng Blacklist eh. Open ang Novaria. 100% contention rate. Yeah, actually yan ang malupit na stats ngayon. Si Joy nawala na yung 100% niya. Si Nolan 4 weeks na 100% pa rin pick and banned. Yeah, gets mo rin eh kasi ang taas ng early game damage. Mobility-wise, sobrang gilas din ito. So ngayon, RSG, pwede silang kumuha ng Valentina, if ever. Kasi parang umaangat na rin to sa radar. Parang marami na ako nakikita na parang sa first phase, first 3 picks, nakukuha na kagad yung Valentina. Yun ang tanong, will they be willing to do that again? Kasi yun nga ngayon ng game number 1, inuna nga nila yung Valentina. Or Midnight, how is this? Will it be the same thing? I think Fred and Ruby. Kasi yung game mo naman, ano naman eh, Blacklist may gumawa. Oh, I like this better. Fredrin and Paramis, Paramis is just decent against 5-man comps. Lalo itong pwedeng buuin ng Blacklist International. Although, matchup-wise, it's not the greatest of matchup pagdating sa Mage versus Jungle. Kasi hindi masaya sa feeling kapag sinubukan kang mapatayin ng Nolan, tapos mag-ult ka para sa sarili mo. Hindi siya magandang feeling. Blacklist International here. Oh! Ayan na. I was gonna say Ruby. Pero interesting na pinik nila yung Barats for the XP lane, but the problem that they have right now is pwede mag-X-Borg yung RSG dito sa third pick. Dahil hindi pa nga nababan. So ito na nga ba yung magiging sagot ng Raiders for this one? Ano nga ba yung nasa isip ni Coach Panda? Dahil yung Ruby nga ito, nakita natin ito na naging gold lane. So there's always a possibility for this first 3 picks to show differently kung matapos yung ating draft. So ito, they're really taking the time to do this. Kung ano nga bang isasagot nila? Ang counter nga ba for Barats or magmamarksman ba sila dito? I think ang pinaka-safe dito is the X-Borg. Knowing na, for sure, tatanggalin talaga yun. Oy, wait lang! Pero Benedetta! Okay! Wow! The flex! I mean, it's good against, it's decent against these 3. Not the best, pero it's decent. And ang isang problema dito ng Blacklist International is yung split pressure na dala-dala ng Benedetta. Wow. Ang bilis kasi niyan eh. Oo nga, dahil nawala nga yung Arlot dito, nirespeto na rin ng Blacklist International ang kakayahan ng hero to at syempre kay Nats. So, mas macro ang pwede i-control ngayon ng RSG depending on how they do it early game. Yeah, ubusan na ng gold lane, I think, para dito. Pero kung gusto nilang mas safe, alisin ang Lilia, alisin yung mga heroes na pwedeng pambasag. I'd say Lilia, totoo. Pwede mo tanggalin yung Lilia and also Vexana for Blacklist International. Actually, maybe Lilia, Novaria, tapos kunin mo yung Claude. Ay. To be fair, yeah. Valentina Paramis matchup. Dati pa yan eh, napakatagal yan ang panahon na yun. Classic Valentina and Paramis. Pero Croc, naalisin dito ng Blacklist International. So ngayon, RSG, pwede silang magbawas ng gold lane or specifically targetin uli itong si Yue. Kaya lang, ang dami kasing hero niyan eh. I'd say either Lilia or Brody Ban para at least tanggal yung marksman na pwede bumasag ng Netherrealm and then straight up pick the Claude on 4th for RSG. Actually, ano pala no, yung Ruby tsaka Nolan,
pag nakikita mo yung ganyang dalawang hero na yan, parang ang sarap mag-focus. Ay, ang bilis kasi. Kaso may XP na kasi yung RSG. Yeah, pero it makes sense din kasi dahil ang daming ang pwedeng iwas and dash. So, Luoyi. Oh, interesting. Still respect. Lalim ng research ng ano, ha? Oo. Nung dalawang team na to, may savior kanina. Luoyi ngayon. Men, isang linggo lang na nakalipas no? Kaya nga eh. Ang dami na nating nakikita dito ng mga hindi natin madalas na sisilip. And specifically against each other. Yeah, yun nga eh. Pero masisilip natin ngayon ang all-time MPL Philippines hero leader. Walang iba kundi si Edward. 18 times played, 15-3 ang wins. Grabe, on Barats XP. Barats XP. Simula nung ano pa yan, MPL Season 6. Naalala ko dyan si Flap eh. Panahon ni Flap tsaka ni Edward. Flap and Edward yun eh. Yung galit na galit. Actually, Season 6, ano pa siya nun? Mage pa siya nun. Season 7. Ay, oo nga. Okay, ito na. Inalis na yung Kaja. Claude. Will this be the option? Mag-go ba ang Claude ngayon for the marksman choice? Or Roger. Pwede rin Roger actually. Claude or Roger on the table. Early game, pwede makalamang din if ever dahil wala pa kang gold lane. Depende pa rin yung Ruby kung saan napupunta to eh. Okay. Yeah, I think likely it's gonna be Rome. Rome. For Kimpoy. And then baka kumuha sila ng, I'd say, Clint, Brody. Pero kung gusto mo talaga ng medyo out of meta na magandang matchup laban sa RG, I think Iritel is nice. At least ang hirap mo makabulit. Benedetta ka. Ay, Harit. Okay. Wow. Harit pick. Don't you just go Nathan here for Blacklist? Harit pick, no? Sobrang hirap. Oo nga pala. Kung ganun kadulas yung dance floor ng isang Harit, paano mo nga ba i-save yung sarili? You will be forced to use that ultimate for your escape. At ayaw mo gawin nun kung ikaw yung Nathan na pwede pang makakuha ng power spike in the late game or mid to late game. Interesting din choice ng RSG. They did pick up the Harit kasi alam nila yung mga natitirang mages like the Navarre Lilia, they suffer against this early game onslaught of RSG. So maganda naman yung Harit pickup. But then again, you will have to play maybe up against either the Iritel, the Brody, or the Nathan on OHEB. And then potentially, I would say Navarre still. Navaria pick, no? Navaria additional vision. And yung pokes din kasi. There you go. There goes Nathan. Nathan. Wait. Oh, actually, that's better. Okay. Ruby and Nana. That is better. Wow. Nana and Nathan. Para sa kanilang fourth and final pick ngayon. Ano yung kukunin nilang Rome? Cho, let's go. Cho ba ang magiging huling sagot ng RSG for this? Dahil kailangan din makukuha ng front line from the Blacklist International Team Fighting Comp. Either Cho or Rafa. Na pwede rin bumabad, pwede rin. Oo nga. Kaso, yung Faramis, yung Rafa, kaso ano yun, non-stop walang iwanan doon sa labanan. Wala na namang mamamatay, no? Walang mamamatay sa pamilya, no? Sa pamilyang ito. Pero ngayon, final pick para sa RSG. Ay! Wow, Cho pick! Alright, the reason why Cho makes perfect sense here, everybody on the side of Blacklist International is forced to get Purify, and kapag kalaban mo ang Fred Drain at Paramis at wala kang Flicker, naka-Purify ka lang, medyo masakit sa pakiramdam. At kailangan nilang mag-ingat dito. That is a huge resource na pwede mong ibigay sa mga ganong klaseng escapes. Dahil nga kung ikaw may sumataunt, ma-stun, pero dito titignan kung paano nga ba ang magiging spells dito ng Blacklist International. Will they go for the flicker or the escape? Or kailangan din nilang bumabot sa purifies, or use the purify rather, para ma-counter yung mga ganong klaseng engage. Dahil ngayong Cho, right on point prediction, midnight. Yeah, these two drafts are, I would say, decent against each other, and medyo maganda yung ideology ng kanilang comp. Everything that matters here is yung early game execution nila kasi both can actually just snowball out of control, especially yung lineup ng Blacklist International. Isang magandang early game lang, like sabihin na natin first two turtles, if mapigilan nila yung RSG rito, they have the chance to take this Nolan and Nathan, yung nakakabulol na dalawang hero na yan, papunta sa late game. Either that, or pag nakuha ng RSG yung early momentum nila, ang hirap kalaban nung Harit Paramis. Comment down below sa mga nanonood ngayon, ano nga ba yung gaganang composition dahil RSG is on a match point. Ito na nga ba yung pagkakataon ng Blacklist International to rebuild the cold and force a game number 3? Kakalaman na. Yeah, ito yung aabangan natin kasi, again, napag-usapan na natin yung Nolan at yung Nathan. Dalawa sa mga heroes na heavily nagre-rely doon sa kanilang mga items, no. So kailangan mag-ingat ang Blacklist kung kaya nilang lamangan pagdating sa early phase, gawin nila dahil hindi pwedeng mahuli sila against RSG kasi
once na mag-level 4 si Kusay, kayang-kaya niya naman pagsabayan with the Zaman Force eh. By the way, shoutout pala sa Bargain Hunter. I think first time natin makita. Ulit, no? for the longest time. Ngayon lang ulit natin makikita ang Bargain Hunter. At napaka-importante sa laban na yun kasi kung items ang pag-uusapan, kailangan din talaga ng extra boost para makuha yung items. Yes, go ahead. To be fair, sobrang importante yung 5% discount sa mga tulad nila Harith, nila Nathan. Kasi item dependent yung pag-snowball nila. Like for example, sa Harith, yung Starium Sight, for the Nathan, yung Feather of Heaven. So mas maaga mo ma-pick up yun, mas mabilis mag-ramp up yung momentum mo sa game. So it does make sense, especially in this game. Hindi naman sila aarangkada kagad ng early game kasi especially for Blacklist International, meron sila Nolan. But also it's the same thing for RSG Philippines. Kailangan mo yung mid-game timing for the Harith na mas maaga dumating. Okay, mid-game timing nga ang kailangan ng ibigay. Dahil may dalawang possible scenarios ang Blacklist International and RSG Philippines. Kasi isang maling move ay pwedeng ma-delay yung power spike. Okay, ito na ba yung maling move? Hindi, makakatakas. Level 3 pa rin itong si Edward. Ngayon si Demon Kite. Sinisimula na yung unang turtle ang ating game habang ginugulo pa rin ni Light. Doon sa may purple buff, okay, nakuha na rin ni Sensui yung purple niya. Andito na si Edward. Level 5. I-reset ba nila? Hindi, level 3 pa rin itong si Light. Light, wala pang Way of the Dragon. Sinusubukan yung Lace na makakuha ng turtle na to. Hatakin si Sensui, makakuha ng unang turtle natin game. Ngayon, down. Ang tawag dito ng RSG, takbuhan muna, Kimpoy ang mauuna. Si Nats ay hindi na rin makakatakas mula doon sa combo. Pero si Kimpoy makakuli. Pero nakapag-purify. Pero Way of the Dragon din mula dito kay Light and Aqua will secure that kill. Krumi style pa. Tiniktok, pre. Tiniktok pa patalikod. And RSG again with the style points. It was a good reset, however, pero again, lugi sa XP, lugi sa level, si Demon Kite dito, kaya Sensui pa rin yung nakakuha ng turtle. But then again, that turn coming out from Nat with the Petrify on the Benedetta, they were able to turn the team fight around. Unfortunately, tinamahan siya ng Molina's Blitz. But then again, RSG, they did win that trade. What a TikTok play, Light. Habang na pinag-uusapan namin ngayon, ang mga ganong klaseng pagkakataon, TikTok goodie bag, abangan nyo yan. Oo. I-click nyo na, i-tap nyo na yung, yung mga screens nyo para magwagi kayo ng 1,000 diamonds, di ba? 1,000 diamonds. So ngayon, level 6 itong si Edward. Parang hindi mo na makikipagsabayan ng Blacklist. Sabi nila, hindi, masakit eh. Naramdaman namin yung early game skirmishes eh. Kayang pumalag ng RSG. Yeah, despite that, they're slowly building a lead. Blacklist International from 500 to 700, slowly binabawa din nila. I think the focus now is probably pwede nila i-amp up ang gold lane because Oheb nagiging maingat dahil nga napaka-dangerous nga ng threat ng isang Harith sa gold lane. Especially sa ikutan ni Light. Okay, si Raytala mag-iibot rin yan. Nandun yung Jeet Kune Do. Takas ba? Pero si Demon Kite nalapit nandun yung taunt. Andito na rin si Aqua sa likod. Tinamaan ng Princess Rat pero hindi pa ganun kasapat yung damage ni Demon Kite para mapatumba itong si Kimpoy. Pero may pinaplano pa ata dun sa may bandang gitna. Let's see. May pag-dash in. Pero si Oheb at itong sa may bandang itaas sa si Kusei, wala pa rin magkakamatayan. Nagiging maingat din sa bawat hakbang ang dalawang kupunan na ito. Second, turtle is up for the taking. Tingnan natin kung sino makakuha ng magandang pwesto. Edward. Okay. Maganda ang nagiging coverage ngayon ng Blacklist International. This is the second objective na pwede nilang makuha. But still, nobody's taking first initiative kung sino makakuha ng objective na to. Nagiging maingat. Napaka-disiplinadong approach din. Wait. Okay. This rotation from Oheb. Okay, it missed. Wait, nasipa. Sumipa nga si Light pero nandun yung entropy mula kay Oheb. Reset para dito sa turtle ngayon. Makikipagsabayan na Demon Kite. Unexplainable, hindi naman si Sensui. Ngayon, hinahabol pa rin ni Nats para kanina. Hindi, tama yata. Pero sino magkakaroon tama dito? Demon Kite! Bakawa ng turtle ngayon, Edward. Nakabawi din ang isa doon kay Nats. Demon Kite at Aqua. Rundown sila, hahabol sila. Ang baba, 30-20% yung buhay dito ng mga members sa Blacklist. Look at mid! At doon sa may bandang gitna, itutuloy na nila at babasagin yung torre na ito. At habang nakuha ng RSG yung objective na yon, nakuha din mismo si Oheb habang papunta din siya sa pit ng turtle. That was a beautiful punish come now from Kusei. Alam nila walang ultimate si Nathan kanina dahil ginamit yun para mapatay si Light. And then he actually cut in the mid lane para lang maharangan niya yung Nathan. Kaya inabot niya si Oheb na walang ultimate kaya hindi siya nakatakbo on against the Zaman Force of Kusei.
Yeah, may mga pagkalmang gagawin dito ang Blacklist. Pero ang maganda naman dito, kahit nagkakaroon ng, sabihin na natin na lugian pagdating sa mga team fight, sila pa rin na may hawak ng kalamangan, halos palitan lang. RSG mapupunta sa Blacklist, pa 150-150 lang. Pero ngayon, dito sa may bandang itaas ata magiging target ng Blacklist. There's a trade however sa may bot. Okay, may trade ba? Like to say, papasok dito nila pang Summon Force. Sabi ng Blacklist, atras na natin, nakapag-Summon Force Pero nandito ngayon ang RSG. Sasalubong lang si Demon Kite, 4v4. Oh my goodness. Aqua ay nandun. Grabe yan, napakahaba na nagiging team fight. Looking at this pressure from mid. Yeah. Grabe, Nats going up top. Ito yung sinasabi nating split pressure. Nolan has to deal with the bottom lane, lalo pa naka-slow push yun. Okay, 5-man to 5-man initiation mula sa RSG. Bibigay na ng Blacklist yung turret dun sa Oh may my taas. goodness! At grabe ang naging pressure ng Raiders. Force out ultimates. Resources still safe. Pero sa gitna! Ay, sa gitna naman! Nat, sino babalik pa? Oh! Si Yue! Nas! Same with Kim Boy! Dumanda, pero sabi na hindi kami papayag na walang bawi. Detonas, welcome para sa kanya. At si Nat naman yung mamamatay. Nagamit na rin ni Entropy. Sabi ng RSG, sige na, ikaw na natin. Kulang pa mga members ng Blacklist International. And 3 men down. Wow, 3 already. Nats with that double right under the turret midnight. Grabe yung sequence na yun. It started with a slow push on the bottom lane. Hindi niya minadaling itulak yung wave na yun. Kaya kailangan hintayin ni Sensui na tumulak mo na yung wave at masigurado niya walang tao sa XP lane. But after that, nagpunta si Nat sa may mid lane, tinulak niya yung wave na yun. He tried to join the fight on the top lane. And then nag-collapse sila sa may mid. And nakakuha pa siya ng 2 kills and a tower to boot. Dahil 3 toro yung nakuha ng RSG, samantalang isa lang yung nakuha ng Blacklist. Yeah, ang hirap nung naging trade na yun, pero wala ka ring choice kung ikaw ang Blacklist International. Kailangan kahit pa paano may makuha ka doon sa losing team fight na inyong pinuntahan. Pero RSG, nakikita natin na sobra yung confidence level nila at kailangan baliin ito ng Blacklist. Ang dami nilang ways para bumali rito eh. Yeah. Speaking of Bali din, with this kind of composition ng Blacklist International, probably now, pwede nila i-respect ang nangyayaring power spike ng RSG. Nats up top, pwede maiwas sa tatlo. No way! Oh, nakaiwas pa! Wow! Dicing and slicing, ladies and gentlemen. Pero dito si Demon Kite. Si Edward na lang magiging punterian. Ilapag na rin yung Zaman Force. Mabilis ang pagbasag. Ang kanilang gagawin, pero doon sumipat ng itas pala. Nangyayari din. Hindi nila mahawakan itong si Nats. Pressure sa taas, sa baba. Grabe naman yung ginagawang push ng RSG right at the base of Blacklist International. Grabe, binabata ni Nats, men. Kanina, sige, fine. Macro, wave management, ang lupit ni Nats. This is just a showcase of a Benedetta gameplay. Wow. Sa harap pa dito ni Edward, no? And nakikita natin, RSG, sinasamantala na yung pagkakatalo. Okay, hindi makalabas ang Blacklist. Kunin natin lahat ng resources na nasa paligid. At kailangang mag-force ng Blacklist dito na makakuha at least one bago magsimula itong Lord fight na namumuo doon sa may bandang ibaba. 35 seconds pa naman so marami pang pwede mangyari. Oras. Naka-face na yung mapa. Oras ngayon ang kailangan ng Blacklist International para ma-rebuild ang pagkakataon para makabawi sa late game. They're gonna collapse here. Okay. Nako po. They're gonna collapse here. Wait, lima sila. Andito ata sandwich play. Hata! Pwede Ito ay gukol. mahati. Sisipa na ba? Hindi. Andito si Kinpoy. Aabutan pa sila dito ng RC sa likod. Sensui ay nasa likuran ding banda. At kakapit lang muna sila. Naghawak-hawak muna ng kamay ang Blacklist International dito habang paatras na muna ang RSG. Nag-retreat si Demon Kite though, so they need to slow this Lord down. Alam ng Blacklist International and they're calling for it. Pumipresto na kagad ang Blacklist dito knowing na kahit slow ito ng RSG. But then again, as you've said, Nats on the opposite side. This is basically Blacklist's Lord 101. The opposite side of the map, naka-slow push. Actually, hindi nga naka-slow push. That's total full push on the opposite side. Ay, andito na yung TikTok play. Nasipa na Kipoy. Ang una nila pero sila. Aray ka final blow. Nagamit yung Petrify. Atras mo na hindi pa pa nila nagamit yun. Pero si Edward may even din. 5-man initiation para dito sa RSG. And Nats with a kill. Same with Demon Kite. Tatlo ang babagsak para sa mga agents. Oh my gosh! Kailangan nila mag-defend. Kailangan nila mag-defend. This might be a free Lord for RSG. 3 men down, 2 players left for Blacklist International to defend. Grabe yung pag-ipit doon sa paghuli kay Kimboy even for Oheb. Ito yung challenge if you're up against this kind of composition, the Purify. Sobrang precious na resource to if you're Nathan because most of the times, yung ultimate na nagagamit for the safe passage switch para sa Nathan na to.
Nolan. Yung Nathan. Ayan, Nathan. Yan. Nalilito na rin ako. Diba sabi sa'yo nakakahinaan Nakakalito nito eh. kasi Nathan at saka Nolan. Tsaka parehas kasi, pag dinescribe mo kasi parehas may burst damage, parehas depende sa ultimate. Tama. Mahirap. Yung Nathan, yung entropy din kasi. Oo, yun. Yung pareho kasing 5-letter hero na to. Pareho pang starts with N and ends on letter N. Look at this insane macro coming up from RSG. The map control, especially from Nuts. Don't get me wrong, 3 deaths yung Benedetta, but the overall impact, ito yung masabi mo minsan, stats don't matter. Kasi yung impact sa game, yung actual quality of life na binibigay niya sa team niya, ang laki eh. Kasi ang laking atensyon ng Blacklist International yung kinukuha niya. Okay, so ngayon yung Lord ay nasa may bandang gitna. Edward! Nag-miss yung ultimate. Nagamit niya na yung kanyang ultimate. Pero andito pa yung Lord sa may bandang gitna, RSG. Hindi sila pipilit. Alam nila na kahit sabay-sabay yung minions, mabilis lang makiklear ito ng Blacklist International. So kuha na lang muna ng resources. Yep, speaking of resources din, we're 12 minutes in, 6K gold lead for the Raiders, and they're pushing Blacklist International backs against the wall. Even in the base, there's a call. It's conceal. Entropy, nagamit na rin. Nagamit na rin nagpa-final blow. Grabe yung box out! Pinax out, pre! Sable, basic lang to ha. Okay. All in. Bato nyo lahat. 1, 2, 3. Okay, Tore. Out. Grabe. Yun yung naging call eh, no? Sa comms eh. Oo, ganyan yung pag pinakinggan mo yung mic check. Okay, ulti. Tore. Out. Classic RSG, no? Lagi inuulit. Kailangan marami. Pag isa lang kasi hindi nila maririnig yun. Grabe yung pinapakita ng RSG dito. Pero hindi pa rin naman tapos ito para sa Blacklist International. Nakita natin yung potential, yung flicker setup mula dito kay Kimpoy. Nakahuli na siya ng ilang beses. Kailangan lang tumama dito sa right na person. Kaso, ang dilemma kasi inuunahan sila ng RSG. Parang as much as the Ruby wants to set, yung kapag inambahan ka ng Cho, yung kapag nagdalawang first kill, kailangan medyo defensive ka for the Ruby. Kailangan mag-react ka doon. Kasi kapag may nasipa, naka-ready yung second skill mo. So hindi rin makahanap ng engage itong Blacklist International kasi it cannot be the Ruby that starts it. Yep, hindi kasi sobrang hirap din na sacrifice na pwedeng gawin. Peka lang, Light, nakabantay sa boss. Oh! That's big! Dito na ilatag na rin ni Zaman Force, pero ito rin pabawi ni rescue. Andito na rin si Aqua sa Blacklist! Nas with a kill! Si Sensui nakuha nila, semi-doem. Naku po, tatlong babagsak para sa Blacklist International. Hahatakin pa ni Aqua at gawin na nating 4 yan. Mag-isa na lang si Yue. Narito na ang Task Force RSG. May mga recalls na rin na inilalapag ang kanilang kupunan. May minions. This might be the final push na inaantay ng Task Force RSG. At RSG Philippines ang nagwagi 2-0. Consistency, maintaining the power spike. The streak, tuloy-tuloy sa Raiders. Ito na ang pagbubalik ng Task Force RSG. Ito ang resulta kapag pinagsama mo ang micro at macro. A sweep from the Raiders. Insane objective gaming. Yeah, kakaiba. Ibang klase. Sobrang naging balanse yung laro na yun para sa RSG. Ang daming threat na kailangan mong abangan. Setups, yung split push, at talagang lahat yun na-shoot ng RSG patungo dito sa 2-0 na sweep na nakuha nila against Blacklist International. Pero hindi pa ito huli para sa kanilang kupunan. Wow. Blacklist International will bow out for this one. Pero hindi pa rin. Kailangan pa rin buhayin ng championship mindset at i-rebuild ang code. Sinubukan nilang baguhin. Inilagay nila si Kimpoy. Pero marami pang mga bagay na kailangang ayusin. Grabe itong laban na to. As we break down further, bigyan na natin kay Mara Aquino and Hans Galeria together with RSG Philippines. All right, everybody, let me hear it from you. GG! GG, RSG, congratulations! Alright, sinasabi ni Kusay dito daw sila sa side ko. Kasi ni-interview mo daw sila. This time, I wanna give it to Aqua. Aqua, napakaganda ng performance mo. Nung game number 1. My goodness, it's also the debut pick ng Odette this season.
At sobrang dami nung nag-aproba nung Odette mo kanina. How does it feel to use it? Ano bang tumatakbo sa utak mo, lalo na nung double kill counter attack mo all throughout that bot lane during the last moment? Parang nanggigil na ako ilabas yung hero na yun kaya yun, ginamit ko. Oy, proud ako sa kanya. Hindi niya na sinabi na chamba lang. Oo, Diba? Ang mahalaga, nice. sabi niya, nanggigigil na siyang ilabas Humaba. yung Odette. Pero ano nga ba yung mga tips mo sa mga gagamit ng Odette sa RG? What tips can you give us para mas gumaling sa RG? Tips daw. Mamigay ka naman. Wala akong naisip eh. Ulti lang ba sa pag yung mga walang panghuli yung kalaban, pwedeng gamitin. Alright, so pag ubos na daw yung skills, go time na yun. Yun na yun. That's the tip. Pero ang go time din natin kay Coach Panda para ma-rate ang performance ng kanyang team kasi Alright. nakalaban na nila lahat ng team sa ating first half of the regular season. So how would you rate how your team is performing so far, especially this game? 7. Bakit 7? Ba't kulang ng 3? Like sa game 1, we couldn't end the game maayos. Tapos sa game 2, we could have done better sa mga turtle moment tapos more tapang. So, we need to more polish yung mga aggressive game style natin. So, kaya 7. Kaya 7. May konting kulang pa. But at least there's always gonna be room for improvement, Coach. Congratulations. This time, for the MVP of game number 2, it is none other. Sino ba? Nats once again. Nats Entertainment! I cannot 3 believe straight! it. I think this is the 3rd straight time, gaya nga ng nabanggit mo. So, Nats, how does it feel na ikaw yung isa sa mga pinakamalaking factors towards why RSG has been performing this well? And what else do you look forward to since nakalaban nyo na silang lahat? Anong improvements na makikita natin for you sa second matchup nyo kontra sa kanila? Yung matchups nyo, nakalaban nyo na lahat ng teams, right? So, anong mga adjustments yung sa what would we see from RSG the second time na makikita nyo sila ulit? Yung sa mga losses po namin na mga last week po ata is talagang natuto po kami dun and talagang we improve ourselves talaga. At sa ngayon performance po namin is masaya po ako sa lahat. Kasi sa team rin, nag-effort din sila and nag-hard work sa lahat ng ginagawa nila now. So sa next match po namin, try pa rin po namin gawin lahat ng makakaya namin and try na rin yung best. Masaya din kami sa'yo. And to point out, lahat ng MVP niya, puro Benedetta. Once again, congratulations to RSG Philippines. You may now take your bow and take your walk of victory. Ang lupit ni Nat sa kanyang Benedetta. Feeling ko baka next time maban na to. Feel ko hindi mapapalitan. You're just gonna have to ban it at some point. Kasi kung ganyan ang performance ng RSG, it's gonna be a little too difficult to stop that team. Masaya sila sa performance ni Nat. Tignan natin kung gaano kasaya nga ba ang ating mga casters. Let's go to their analysis. Casters, pass up. The winning streak continues for RSG Philippines. May debut pick. Grabe yung Benedetto na yun. Man, commending the surprises. RSG eyes on the prize. Alam mo, gusto ko nga pakantahin si Ako dun sa Swan Song. Hindi, di ba Swan Song? Hindi ko kailangan tanongin mamaya eh. Mamaya, no? Kung anong kakantahin na para sa Swan Song na yun eh. At ang MVP natin for this game walang iba, kundi si Nats. Benedetta, 5-3-3 on the KDA. Only 57% kill participation. Pero again, this is an example of stats don't matter. What matters is yung impact niya sa game and he was able to pull off fantastic maneuvers in this game number 2 with the full damage Benedetta build. You would think na, yeah, fine, madali nga patayin to. Meron siyang 3 deaths pero yung space na binibigay niya and yung macro movement, yun yung mga hindi kasi naka-quantify eh. Parang kahit anong effort mong gawin, hindi mo kayang ilagay sa stats yung nagre-react yung kalaban mo sa'yo, yung nag-slow push ka ng tower, nakaikot ka kasama yung RSG, and yung mga 5-man rotations na ginagawa nila dito pagdating ng mid-game. And that is what enabled them to just roll over Blacklist International's mid-game. Even though sinabi natin kanina, no, there is a potential with this lineup. Nandyan yung catch mula kay Ruby, mula kay Nana. Actually, one time na punish si Nats doon. Pero also, gusto ko i-highlight dito yung, again, yung decisiveness ng RSG. When to turn, who to turn to,
and yung kanya-kanyang responsibilities. Kumbaga, lahat sila may sarili silang zinuzone na hero, may sarili silang target, may kanya-kanya silang target. But what matters is, in the grand scheme of things, alam nila kung paano ipanalo yung team fight. Even if sabihin natin may mga heroes na nakakalayo, all they want is to force out spells or kill these heroes. Kapag na-check na nila yung box na yun, kampante na sila. Kitang-kita yun nung pinush nila yung tower sa may mid lane kanina. Ang trabaho lang is ma-push yung tower, kanya-kanyang responsibility sila. May mag-elect to final blow, may aamba ng sipa, and kukunin lang yung tower out na happy na ang RSG. And looking at the emblems again, na-highlight natin yung importance kanina nung Bargain Hunter. This time around, sila yung nakakuha ng snowball. Pagdating ng mid-game, napaka-aga lumabas ng mga items mula kay Kusei, especially with the early gold na nakuha nila dahil sa advantage nila from winning the skirmishes and team fights, lalo na yung mga mini objectives for RSG, and it allowed them to transition towards the mid-game much faster. Lumabas yung Starium Sight, yung Feather of Heaven, and then yung Holy Crystal, which is majority of the chunk ng teamfight damage ng RSG, but also yung XP laner nila, si Nats, with the Petrify controls. It's not just the damage, but also the threat of the catch. Ilang beses natin nakita yun, yung tine-threaten ni Nats. Even though nakakuha ng isang turtle Season 2 because of the level advantage, yung intent lang ni Nats na every single time na mababa yung HP ng turtle, when they're turning, there's always an electro final blow into Petrify against sa mga heroes ng Blacklist International kung magtatangkaman silang lumapit. And also RSG, just again, the macro movements, yung mga slow push, opposite side, and yung group up nila, dun talaga natin nakita yung kanilang capability of understanding how the map works. And speaking about the map, kita din natin yung movements ni Light dito. Very aggressive early game. Talagang inikot niya yung top side of the map para lang may protection sila dito para kay Kusei. And also just to set up for objective takes mula dito sa RSG. Again, even though they lost the first turn, what matters is yung maproteksyonan nila yung early game, mag-snowball sila ng mid game, and end up just winning the team fights. That will allow you to just win the entire game. And that is a winning way of RSG Philippines. Maraming salamat sa analysis, Midnight. And that was a quick way of seeing things for today's matches. Lahat 2-0. Yeah, maaga-aga pa. May rush hour pa eh. May sasalubungin ka pang rush hour. Pero again, nakita natin, napakatindi talaga ng mga laban sa MPL PH. Kung matindi ang laban sa MPL Philippines, ay di ba, kayo din, pwede rin. Mag-assemble ng sarili niyong community tournament, maging bahagi ng e-project. Esports for everyone at ipakita sa mundo ang lakas ng esports. I-enjoy nyo na rin ang tournament access mode, libreng in-game items, diamonds at marami pang iba. Iscan nyo lang yung QR code dyan sa may baba para makapag-register na kayo. At tuloy nyo yung laban. Yeah, yun na yun. Ganun lang. Ang bilis no? Usually pag gano'n, pag Friday talaga in-expect natin na mahaba, action pack, 3 games. Kaso wala. Bilis eh. Sobrang bilis ng laban. Pero bukas, malalaban nga ba natin kung mabilis ba ang labanan dahil may 3 laban ang magaganap bukas. Muli pa ako po si OSX, kasama din si Burrito at si Midnight. Magbabalik muli ang MPL Philippines bukas. We just witnessed 2 quick matches to open the 4th week of the regular season, Hans. You know, that's true, Mara, dahil nakuha na finally ng bagong barangay ang kanilang unang panalo sa tulong ni Okir and H2O. And after that, we also saw RSG prove how they can utilize their power spike further with a surprise Odette pick from Aqua. Well, bukas naman, Mara, tampok sa ating star match ang basagan ng win streak. That's something you watch out for. And that's between AB Brand and Onyx. You don't want to miss that out. Muli ako po si Mara Aquino. At ako naman si Hans Galeria. Na nagpapaalalang, magkakaiba man ang ating pinagdadaanan, sama-sama pa rin tayo sa laban para sa tagumpay. Keep it good vibes, everybody. And see you tomorrow.